I feel cold. I feel cold. Tumawag. Mga love. Hi mga love. Mga kalab. Mga lalabs, pasok. Po ako. Mama. Bugs Borden, may shout out. Thank you for coming. You are my first viewers. Bugs Borden. How are you, loves? Ayan. Support nyo uploados. Sige po. Ayan, Bugs Borden. Ayan. Sige lang, loves. Lagyan natin ng music. Parang napaka pag walang music, napakatahimik. Na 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 da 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 da. Bugs Borden, nagbaba ng bahay. Bugs Borden. Ayan. Tingnan natin yung bahay ng Bugs Borden. Magbalik. Kalya Lily. Ayan. Kalya Lily magbalik. Yes, Maui boy. Don't make drama. Ayan. Magbalik Kalya Lily by Bugs Borden. Ayan. Wow, galing naman. Masya Allah. Flip Ninja, may shout out. Hi, ayan. Hi, lalabs. How are you? Ayan. Meron ka ng jacket. Lalabs. You have now moderator. Drop your links. Ayan. Bugs Borden. Masya Allah, Bugs Borden. It's ang ikli lang. Short lang pala yung lalabs. Ayan. Dikit ko to sa'yo Alagad ni host. Mia Kaliwali. Mia Kaliwali Alam mo ba yun? Nasaan ka ba, Bugs Borden? Ayan. Nasa ano ka ba, UAE? Wala. Hindi ko na to bakasan Bugs Borden, dikit ko sa'yo yung pinanood ko. Pero papanoorin ko rin siya dun sa isa pa. Ayan. 5 million there, over there. How are you? Ayan. Salamat, host. Tinikit ko na yon, Bugs Borden. Pero walang bakas. Panood ko pa tong isa. Mukmapi. Chumukmapi.
Ayan, si Bugs Bunny nasa ano siguro to. Nasa UAE ka ba, Lalabs? Siguro nasa, kung hindi ka nasa UAE, nasa Saudi. Or nasa ano, saang bansa ka ba? Ayan, pinanood ko ulit Bugs Bunny. Ayan. Sa isang account. Ang ikli lang. Ito magbakas ako dito si Nicola ng Uragon. Ayan, bilis naman yung video mong matapos. Ayan, Clip Ninja, nagbaba ng bahay. Ayan. Oops. Ayan, Clip Ninja 164 done. Ayan, Clip Ninja 164 done. Return to Bugs Bunny, Clip Ninja. Clip Ninja Lalabs. Ayan. Clip Ninja. Oh, this one Clip Ninja is a Foreigner. Ayan. 1 million views, explosive uncut. Oh, mashallah. Scouse positive clips. Ayan. I'm here in your house. Ayan. Clip Ninja. I am watching your videos. Ayan. Explosive uncut. Nasaan na yung mga tulog na tayo mga tao ah. Sino yung up. Ayan. Cheats TV, big blood shout out. Lalabs, hello po. Ayan. Ayan, Cheats TV, meron ka ng jacket. Ayan, Lalabs, pwede ka nang magbaba ng bahay. Ansi, big blood shout out. Ansi, thumbs ka. Ayan. Jacketan natin yan. Ayan. May jacket ka na, Ansi. Ayan. Pwede na kayong mga magbaba ng inyong mga bahay, mga Lalabs. Ayan. Nawala yung music ko ah. Nawala yung ating music. Ayan. Pwede na kayong magbaba ng inyong mga bahay, mga Lalabs. At magdikitan na dyan. Ayan. Ayan. Scouse positive clips. Clip Ninja. I'm still watching Lalabs. Ayan. Still watching your videos. You have 164 banana. Ayan, Cheats TV. Cheats TV nagbaba ng bahay, mga Lalabs. Palablab si Cheats TV. Ayan, si Bugs Bunny ang unang pumasok. Nasa na yung kanyang bahay? Ayan, palablab mga Lalabs sa nakapin. Mashallah, today I come home early. Oh. Shout out sa aking boss at ako'y pinauwi ng maaga. Ayan, Sir Enrico, may shout out. Sir Enrico, good morning po. Ayan. Good morning po. Kumusta ka na, Sir Enrico? Ayan. Palablab naman yung nakapin mga Lalabs. Watch yung kanyang new videos. Maikli lang yung kanyang videos. Wala pa atang 1 minute. Ayan. Scouse positive clips. I will connect this one to you, but I will not put bakas. Bakas. See this one? I watch 3 minutes and 36 seconds. Thumbs, ayan. Salamat sa patams. Ayan.
Ayan, Scouse Positive, I give you one banana. Cheats Bugs Burden done, thanks. Ayan. Sir Enrico, ayan. Silipin ko ngayong bahay ni Cheats TV. Baka mansion to. Mansion nga. Ayan. Cheats TV. Ayan. Cheats TV. Meron kang harang lalans. Muni ka na? Cheats TV, muni ka na ba? Tamsak dan, oh. Salamat po. Ayan. Muni ka na, Cheats TV? Meron kang harang? Muni ka na, lalabs. Wala kang join button? Hindi ka nag-apply kay Lolo? Apply ka, lalabs. Para ikay maka-live na. Ayan, pangalawang harang sa'yo, Cheats TV. Opo. Sige. Hindi ko siya in-skip. Ayan, pangalawang harang. Napanood ko lang para sa iyong revenue. Ayan. Ayan, oh. Pangalawang harang mo yun. Ayan, oh. Mga Arabic. Ayan. Add siya ng UAE. Ayan. Matagal pa naman to. 3 minutes. Ayan, jackpot, ang daming isda. Jackpot nga. Nasaan ang isda? Bakit ganun ikot-ikot yung Cheats TV, bakit ikot-ikot-ikot? Ayan, nag-ikot-ikot. Ayan, gumalaw na. Ayan. Dalawang harang, tinapos ko yun para sa'yo. Ayan. Naman tong music ko, putol-putol. Libre lang kasi to kay Lolo eh. Hindi maganda yung libre niya. Lipat nga natin to. So, panay-ikot yung Cheats TV yung video mo ba? Siguro nung ka panay-ikot, ayan panay loading yung video. Nakapikit ka na dito. Ayan, 3 million in the house. May nag-shout out. Ayan, Cheats TV. Ilang minutes na ba ako? Ayan. 1 minute na ako. Yan, dikit ko to sa'yo, Cheats TV. Ayan. Tamsak. Siguro ganitong oras mga tulog yung tao. Mga tulog sila.
Wala na, mas na si Bugs Borden. Nandyan ka pa ba, Bugs Borden? Ayan, Bicolano ng Oragon dan Tamsak. Salamat po, ayan. O din yan, Lalabs, Chits TV. Salamat sa patamsak dyan. Pangit naman itong music natin at nawawala. Nasa ano ka rin ba? Abroad ka rin, Chits TV? Kasi sa Pilipinas, mga tulog ata yung tao. Mga tulog pa. Mga tulog pa sila. Ayan, Nilmar Channel, Lalabs. May nag-shoutout Nilmar. Aga mong nagising. Anong oras na ba dyan? 11:12. Ayan, Nilmar. How are you, Lalabs? Diyan pala si Nilmar. Ayan, may nag-shoutout sa'yo, Nilmar. Ayan, 5 million in the house. Mega love shout out. Ayan, Nilmar, nagbaba siya ng bahay, mga Lalabs. Palablab naman si Nilmar. Palablab si Nilmar, mga Lalabs. Ayan, 5 million in the house. Mega love shout out. Ayan, 6 million in the house. Lailots ka na dyan, Ray Ilawos. Ayan. Madam Lailots, mega love shout out sa'yo, Madam. Salamat sa pagpunta, Madam. Ayan. Dyan si Madam. Ayan, hello everyone here. Ayan. Hello everyone here. From Madam Lailots. Ayan. 3:40 po ng umaga, hindi pa nakakatulog. Kapangis na. Matulog ka, Lalabs. Huwag mo masyadong dibdibin. Diyan din ako noon eh. Hindi ako natulog dati. Mga pangisda lang, tapos chichik ko yung ilan na yung banana ko kinain, kakagigil. Ayan.
Hindi ako nakakaalis sa 1740. Andyan yan pa rin, oh. Panay lamang to si Lolo. Pag gigising ko sa umaga, chinecheck ko. Yung nakuha ko nung gabi, kinain niya nung umaga, ambot. Si Lolo, panay kain. Hindi na ako nakakaalis. Pinaghirapan mo, kakainin lang. Si Lolo eh. Hindi na naawa. Kaya hindi ka ni Lolo na ano na yung paghihirap natin. Kung paano tayo mambanana. Walang kain-kain nga eh. Makapambanana lang eh. Sa nga, di ka pa nga nakapagsaing eh. Kapambanana lang. Ayan, Chits TV, nagimba ng bahay. Ayan na ba yung bahay? Tingnan ko nga yung bahay ni Nilmar. Tingnan natin yung bahay ni Nilmar. Kumusta lang iyong bahay, lalabs? Sige po, madam, wait lang po. Ayan. Ayan, Nilmar. Tingnan natin si Nilmar. Ano yung bahay mo, Nilmar? Sansan Channel, hello host, gandang gabi po ay. Hi Sansan, may mag-shout out. Ayan, nandyan si Sansan, malaki yung kanyang mansion. Ayan, tingnan natin yung bahay ni Madam Lilots. Ayan, ito na yung bahay mo, Madam. Saan na yung bahay mo, Madam? Di ka naman nagbaba. Ayun. Nagbaba siya. Oh, mashallah. Welcome to the world, baby girl, my grandness. Sana all, my baby. Ayan, Sansan Channel, nagbaba ng bahay. Liza Butterfly, Migalab, shout out. Tamsak po sa ayan. Salamat po sa pagbisita sa aking bahay. Ayan. Huwag kang mag-alala, labs, at makakagraduate ka rin. Pagan mo lang. Ayan, Liza Butterfly, Madam, meron ka na pong jacket. Ayan. May jacket ka na. Liza Butterfly. Alam ko malaki yung bahay ni Liza Butterfly eh. Matagal ko na tong kadikitan. Long time ago. Yan. Long time ago. Ayan, Madam Lilots. Wow, ang cute naman ng baby na to. Singkit. Ano ata to? Chinese eh. Napindot ko na po. Ayan. Ayan, ang ganda naman. Ang cute naman. It's a baby girl. Ayan. Ang cute naman ng kanyang mata. May lahi pala yung mama. Ayan. Singkitin pala yung mama niya. Ayan. Ayan. Oh, ang cute ng kanyang mata. Para siyang Chinese. Long time ago talaga. Long time ago. Ayan. Lagi nagmumukbang si Lolo sa normal line kay Lolo. Panay kain si Lolo. Saan niya kaya dinadala yung mga pinagkakakain niya? Siguro nasa niya, nasa storeroom. May storeroom siguro si Lolo. Doon niya lang tinatambak yung mga kinakain niya. Meron siyang storeroom. Ayan. Ay, ang cute ngumiti. Oh my God. That's all, folks. Ayan. Ayan, mukhang boy noon pero girly na nga siya now. Ang cute nga eh. Dan po Sansan sa channel, pasukli na lang po. Ayan, from Nilmar. Ayan si Sansan
Ay, si Nelmar nakababa ng, ano ba yung sinasabi ko, nabubulol ako. Yan, 6 minutes. Pinoy Golfer TV, good evening po. Ayan, Pinoy Golfer. Mega love shout out. Ayan. Pinoy Golfer, ayan. May jacket ka na Pinoy Golfer, pwede ka nalalas magba ng bahay. Ayan, Madam Lilots. Ang cute ng iyong baby. Thumbs up. Ikli lang pala yung ano mo, video. Ayan, Sansan Nilmar Channel, OTW kapatid. From Sansan. Pinagbiyak na bunga ng papa niya, ayan. Ang cute ang singkit niya. Parang Chinese. Sana all my baby. Ayan, 7 million in the house. Mega love shout out. Ayan. Ayan, padikitan naman mga lalab si Nilmar. At maliit pa yung kanyang bahay. Dalaw lang po. Ayan. Maraming salamat po sa pagdalaw. Ayan. Ayan, maigpit si Lolo ngayon. Lalong nag-igpit, di na ako nakakaalis sa 1740. Nag ano na yan eh, nag 60 na yan eh, kinain niya na naman yung 20. Minsan nakakawalang ganang banana. Naaasar ako sa kay Lolo eh, pero wala tayong magagawa eh. Kumusta host? Ayan. Okay lang po ako, ayan. Ayan, 8 million in the house. Mega love shout out. Irene Blue, hi boss. Ayan. Mega love shout out. Irene Blue. Ayan, Irene Blue. Meron ka ng jacket lalabs. Pwede ka na magbaba ng bahay, Irene Blue. Ayan, Elmar Channel. Kanina nga umaga, paggising ko, bago ko, pagising ko sa umaga, unang kinakapa ko yung mobile ko sa paanan eh. Kasi nilagay ko yung mobile ko sa paanan ko eh. Tapos chinik ko. Check ko yung YouTube. Joink! Ipangan ko ng katayo, nakasimangot na agad ako. Pabwisit to si Lolo eh. Kinain na naman. Pagigil. Ayan. Pati yung ano, minsan parang wala kang ganang kumain eh. Apektado pati yung kalooban mo. Kawalang gana. Pinaghirapan mo, nilamon lang. Wala yung ating music. Pero nung mga nakaraan, naasar ako sa kay Lolo eh. 2 araw atang hindi ako ng banana, may bala ka dyan. Hala, napansin ko parang siguro si Lolo naawa, binalik niya yung 10, wala. Binalik yung 10. Sabi ko, sige, ubusin mo yung ano ko, yung banana ko, bala ka dyan. Ubusin mo na hanggang sa zero. Tama-tama, totoo naman yun. Pero nakakabusit nga kasi minsan, di ba? Si panay lamon man siya. Okay. Nilmar Dan from Irene Blue, ayan. Sorry naman, Pinoy Golfer TV. Kahit ganyan si Lolo, supportan pa rin natin. Ayan, Irene Blue, nagbaba ng bahay. Ayan. And 8 million in the house. Mega love shout out. Ayan. 8 million, mega love shout out. Ayan, Sansan Channel. Alam ko malaki yung bahay ni Sansan eh. 3 million. Aussie, 1.2. Ayan, Sansan. United Christian Mission Church. Ayan. Hayaan mo lang, host. Ayan. Ayan. May harang ka, Sansan. Sansan lalabs. May harang. Ayan. Nagpupuyat mga isda, tas paggising ubos na. Yun nga eh.
Ayan, Chits TV, amat suklian later on from Melot's Kiss ka na dyan. Ayan. Ako host baby pa. Tingnan natin yung bahay mo. Wait lang. Pinoy golfer. Ayan, Sansan, watching ako sa video mo. Marami na kasi nakakaalam, host. Kaya nga, no? Sansan Dan from Irene Blue. Ayan, Sansan, pabalikan si Irene Blue. Dan sa'yo, dan din si Irene Blue, ayan. Dan din sa'yo si Nilmar. Nakapin si Nilmar. Ayan. Ayan, Sansan. Sabay mo pa din ako. Salamat, Nilmar from Irene Blue. Ayan. Sansan, dikit ko to sa'yo, lalabs. Ayan. Nagbakas ako, wag mo nang suklian yun kasi ayuda lang naman yan. Ayan, 6 million in the house. Kaya makunat na si Lolo eh. Baka nga si Lolo hindi natutulog, di na natutulog si Lolo, ilalim nakabantay 24 hours. Tingnan natin yung bahay ni Pinoy golfer. Ay, Nelmar, ikaw matulog ka, baka yung eyebag mo hanggang ilong mo na. Kakasagin mo gabi na ay umaga na sa Pinasa. Kakabanana mo yung eyebag mo hanggang dito, no? Ayan. Sana yung bahay ni golfer Chico. Pinoy golfer. Ayan. Pinoy golfer, nasa na yung bahay mo ba? Sana ba yung bahay mo, Pinoy golfer, at nawala kaya hindi muna ako nangingisda? Ah, di ka pala nagbababa ng bahay, Pinoy golfer. Mga isda ka ba kapag gising mo na lang kinaumagaan? Wala ka ng banana. Ayan. 10 million in the house, Miguel Lab, shout out. Ayan. Nawala na naman yung ating music. Lagyan natin ng music para may kulay ang buhay. Ayan. Ilis ako bukas. O, kung kakantaan ko kayo bukas, pumunta kayo. Ngayon hindi pwede kasi nandyan yung katabi ko eh. Ayan. Ayan. Kakanta ko bukas. Kasi wala yung katabi ko eh. Narinig nyo na ba? Gusto nyo kong marinig kumanta? Baka biglang mag-alisan yung aking mga viewers. Ayan. Thanks much, akapin later. Ayan. Hindi na ako nangingisda, host. Mangisda ka. Huwag kang huwag mong dibdibin. Ayan. Magpurnahos, mamayang maya matulog na ako. Papaantok lang ako, tambay sa LS mo kasi paggising ko nito maya wala na. Sige lang, lalabs. Ilak mo kasi yung mo, banana, huwag mong masyadong ipakita. Ayan. Ayan, Nilmar. Biyang kita, ayan, nandito ako. Meron ka na agad, i-skip po itong harang mo kasi hindi ka naman muni eh. Ayan, Nilmar. Sabay mo ako. Ayan, thumbs up. James, JP, you have a big mansion. Mega love shout out. Mega love shout out. One time I go there in your live. I saw you are
Making like this. Using this one. Cigarettes. You didn't see me because you have too much people there. You didn't see my name. San channel. Nagba ng bahay. Ayan. Bugs done from Irene Blue. Ayan. Nelmar, how to cook ginataang. Kids TV done from Bugs Burden. How to cook ginataang kalabasa at sitaw na may hipon ulam sa tanghalian. Ayan. Hi James. Connect to James GPGP. This James GPGP. Yeah. Ay, Odon. Migalag shoutout Odon. Demetrial Junior Vlog. Migalag shoutout. Patamsak po. Ayan. Si ayaw magbaba ng bahay. Si Pinoy Golfer eh. Hinahanap po yung bahay niya. Wala. Kanta ka na host. Bukas na kasi meron katabi dito. Nandito eh. Kala ko wala pa to eh. Kasi nakatira lang kami sa yung partition. Alam mo naman dito sa abroad, di ba? Yung isang kwarto nilalagyan ng ng partition sa gitna para maging dalawa. Ayan. Nandyan siya ngayon. Baka balibagin ako ng ihi. Ibang lahi pa naman yan. Ayan. Kanta ka na, host. Bukas ako kakanta kasi wala yan. Ipapasok yan eh. Ayan. Irene Dan from Bugs Burden. Ayan. Pasupport nyo video. Sige po, Bugs Burden. Ayan, pasupport si Bugs Burden. Short video lang siya. Ayan, Nelmar. Gawin natin tong 2:35. Thanks, Bugs from Irene Blue. Sarap naman nito. Ako nga, kararating ko lang eh. Di pa ako nagsaing, mamaya na lang. Ayan. Nelmar Channel. Yan, dikit ko to sa'yo, Nelmar. Walang bakas. Para makatulog na ako, host. Napakamot tuloy ako. Bukas kasi may tao dyan, nahihiyaman akong kumanta pag nandyan yan. Ayan, 7 million in the house. Migalag shout out. Para makatulog na daw si Pinoy Golfer. Catherine B. Damsak dating dikit. Ayan, Catherine B. Migalab shout out. Ayan, salamat sa pagbisita sa aking bahay. Lalabs, kumusta ka na? Ayan. Salamat sa pagbisita. May jacket ka na? Ayan. Pwede ka na magbaba ng bahay. Catherine V. San ka, host? Nasa po, United Arab Emirates po. 2 hours papuntang Dubai. Ayan. Nasa Al Ain ako. Al Ain sa province ng ng Abu Dhabi. Ng UAE. Ayun. Dito sa maraming camel, ayan. Marami ditong camel. Kinakain ng camel dito pero takot akong kumain ng camel kasi yung likod niya parang may bukol eh. Alam mo yung camel? Yung likod niya parang may nakaumbok na ganun. Kinakain yan dito. Ayan. Thanks. Walang anuman po eh. Lucky 12 for you, host. Ayan. Lucky 12. Ayan. Irene Blue nagbaba ng bahay. Ayan. Life of Greasy TV. Hi my friend, how are you? Ayan. I'm fine. Ayan, I'm good. Ayan. Nabulol na siya. Okay lang naman ako lang. Alhamdulillah. Anazen. Ayan. Catherine B nagbaba ng bahay. Ayan. Batang Sunstorm. Salamat bahay mo. Ayan. Ayan, malamig na dito sa UAE. Ayan, Samsam nagbaba ng bahay, haha, ayan. Host, dati ako nasa Oman, lapit sa lugar mo. O nga, border lang yun eh.
Di ba Abu Dhabi, tapos doon, papunta doon. Border lang, malapit lang yun dito. Love Channel, ayan, mega love shout out Love Channel, madam. Salamat sa pagbisita sa aking bahay, ayan. Liza Butterfly, nagbaba ng bahay, ayan. Marami ditong camel, ayan. Malalaking camel. Pati ang tao dito mga camel. Ayan, 8 million in the house. Mega love shout out. Ayan. Thumbs up. Love Channel, madam. Meron ka na pong jacket. Ayan, 7 million in the house. Mega love shout out. Ayan. Glad to know. Thank you so much. Life of Greasy TV. How are you, loves? How is your banana? Is still big? Still long? Oh. Ayan, Lilots. Kiss ka na dyan, nagbaba ng bahay. Ayan, kumakain ka ba ng camel host? Hindi, ayoko. Alam nyo, nasa ano ka rin, nasa abroad ka rin, Liza Butterfly. Hindi ako makain ng camel, promise. Alam nyo ba kasi pag pinanood nyo yung camel, yung buhay na camel yung parang may nakaumbok sa likod niya, takot ba ako dun? Yung ano nakaumbok dun. Ayoko yung camel. Parang malansa ata yan. Pero gustong gusto yun ng mga Arabic. Yung camel. Ayaw ko, di talaga ako nakakain ng camel. Ayan, Catherine Dan. From Iron Blue. Yung dati nung nasa High Host, ayan, Winterland, mega love shout out. High Host, Dan thumbs up. Yung nasa Abu Dhabi ako nun yung ano kami sa kasal. Diba sa may kasalan dito sa mga Arabic, yung pagkain, biryani, tas may libreng pagkain. Wala, hindi talaga ako kumakain ng camel. Ayaw ko. Ayaw ko ng camel. Yung ano lang dito, yung tupa, yung masarap. Yung tupa. Ayan, short video from Winterland. Ayan, Love Channel lang duma ng bahay. Panoorin natin, tingnan natin siya na Winterland. Di ko pa talaga nalasahan kung anong lasa ng camel. Ayan. Pero matagal na ako dito sa UAE. Walang taon na ako dito, hindi ako umuwi ng Pilipinas pa, wala. Hindi ako umuwi. Pero gusto ko nang umuwi. Ayan, Winterland. Panoorin natin yung bahay ni Winterland. Kasi paano makauwi, lagi na lang walang biyahe, di ba? Ayan, Armida. Ang laki pala ng bahay ni Madam Winterland, sana all. Ayan, may mga mahabang longganisa to. German food. Ayan, Madam. Mga sausage. Mahabang sausage to, Madam. Ayan, love done. Yung camel host, baka lasang chicken na naman. As, ayan, everybody says lasang manok. Lasang manok ba? Naman, di ko pa natikman yan. Nilmar Channel, ayan. Done from Life of Greasy TV. Ayan, Iron Blue. Nagbaba ng bahay. Special yung camelos, mga aramo. Oh, special yan sa kanila. Yan ang handaan pag Ayan, Armida. Tamsak. Ayan, pinanood ko, Madam, yung short video, 48 seconds. Ayan. Sansandan from Batang Sandstorm. Ano work mo dyan, host? Okay naman ata ang kalagayan mo. Kaya lang naman ako, Dati,
Ang work ko is security. Nag-security ako ng 7 years dito sa UAE, pero nag-resign ako nung last May lang. Kasi uwi na sana ako ng Pinas eh. Kaso lang nung time na yun, yung May, walang flight. Di ba yung naka-close yung dun sa atin, yung airport, kasi nga grabe yung di ba yung COVID. Kaya ginawa ko, nag-apply na lang ako ng panibagong work. So ngayon ang work ko is host din ako, host ako sa resto. Lang ako yung nagbibigay ng mga upuan sa mga customer na papasok, yun lang. Bigyan ko sila ng table, ayun. Tapos yun, natapos na, yun lang yung trabaho ko. Diyan lang sa ayokong banggitin yung aking pinapasukan. Hindi naman nila ako babayaran. Ayoko siyang i-shoutout sa aking bala sila dyan. Pero yung may-ari ng pinapasukan ko, nagbabayad sila sa yung mga vlogger na mga Arabic, ayun, yung mga napunta dun. Pero hindi ko sinasabi na vlogger din, pero hindi naman ako Arabic, Pilipino, ayan. Kasi baka sabihin yung nila resto, ayaw ko. Wala sila dyan, ayan. Lilots, Cheats TV nagbaba ng bahay, ayan. Lilots, ayan, nagbaba ng bahay. Liza Dan from Irene Blue. Dan Life of Greasy TV from Nelmar, ayan. Batang Suns, Cheats TV OTW from Batang Sunstorm. Liza Butterfly Dan from Life of Greasy, Life Dan, ayan. From Irene Blue, Dan connected to your channel. That you my friend from Liza Butterfly. And good night host, salamat. Sige Pinoy Golfer TV, salamat sa iyong pagbisita sa aking bahay. Good night and God bless you, ayan. Liza Butterfly, palablab sa premier ko host. Sige, ipin natin yan, may ka pala. Sige Nilmar, baba mo na kita lalabs, ayan. Ipin natin si Liza para matamsakan yung kanyang premier. Ayan. Lilots, kiss ka na dyan, madam. Nagbaba ng bahay. Magaling ka na mag-Arabic, host. Marunong ako kunti lang, pero hindi kasi ako interesado eh. Ayan eh. Himawari Vlogs, mega love shoutout Himawari. Tamsa ko, salamat sa patamsa. Marunong ako, hindi madami, kunti lang, pero naiintindihan ko. Lang ba, basic. Ayun. Assalamualaikum, ganon. Mapipulos. Winro, mga ganon. Win intan, sabing mga ganon. Where's hamam? Win mama, mom no, mga ganon. Lang, basic lang. Ayan, thumbs up ho. Sa live channel ng baba ng bahay. Short video from Winterland. Cheat done. Ayan, from Irene Blue. Cheats TV, nagbaba ng bahay. Romel Enshi TV, hi idol, ayan. Love shout out Romel Enshi, ayan. Irene Blue, love shout out. Lilots, nagbaba ng Biden sa'yo. Lilots, Kika na dyan, way. Pasukli, ayan, from Nelmar, ayan. Short video from Winterland. Love channel ang baba ng bahay. Life of Greasy TV house, please, ayan. Ayan, Life of Greasy TV, return to Liza Butterfly. Ayan, Nelmar, nagbaba ng bahay. Pangit man yung ating music ba, putol-putol. Ayan. Ako 3 years na dito sa Daman host. 3 years ka na pala dyan. Tagal na rin. Ayan, Nelmar channel, nagbaba ng bahay. Ayan. Pasipa naman ako sa inyo, upload ko, baka pwede idol. Ayan. Sige, sipain natin yan. Sipain natin yan, mga lalam. Ayan. Hindi pa rin marunong mag-Arabic. Liza. Kasi nga, pag hindi ka interesado sa salita nila, hindi ka matututo. Hindi ako interesado, pero nakakaintindi naman ako eh. Pero hindi ako interesadong matuto.
Kasi dito lang naman yan magagamit eh. Sa ibang lugar, hindi mo magagamit yung Arabic. Sa Arab country lang talaga. Ayan, Ron Vlogs, may love shoutout, tamsak na puhos. Ayan, sa lahat. Ayan. Ayan, Ron Vlogs, meron ka ng jacket. Ayan, Cheats TV. Ayan, Dan. From Life on Crazy TV. English lang kami sa hospital. Ayan, mashallah, sa hospital ka ba nagtatrabaho, Liza? Di ba, nag-Arabic din yung mga ano doon, mga lokal. Ayan. Ayan, 12 million in the house. Mega love shout out. Ayan. Ano ka, Liza Butterfly Nurse? Salamat po sa jacket. Ayan, walang ano man. Patamsak host premiere ko November 24, 11 AM Philippine time. Himawari. Sige, tamsakan natin yan. Lailotsky, nagbaba ng bahay. Arcons, Tom Shake host. Ayan. Arcons, mega love shout out Arcons. How are you, lalabs? Ayan. Full watch winter from Love Channel. Oh, sa love lang ako kaya English na nga. Kaya doon ka lang pala, hindi ka nasa labas. Sino ba yan? Si Himawari Vlogs. Ayan, tamsakan natin yan. Himawari. Ayan. Malaki na rin pala yung bahay mo. Army Dadan. Ayan. Ayan. Premiere in 3 days. Anong araw ba to? November 24. Ang ganda naman ni Madam, oh. Tamsak Dan. Ayan, Armida Dan. From Irene Blue. Ayan, Amida. Dan sa'yo si Life of Greasy TV. Ayan. Irene Blue, nagbaba ng bahay. How are you, Himawari from Love Channel? Pasundot po sa aking premiere. Sige lang. Ayan, Liza Butterfly. Tapos na ba kayo kay Liza Butterfly? Matamsakan nyo na ba yan? Ayan. Susunod natin si ano. Sino ba to? Si Himawari. Himawari para matamsakan yung kanyang premiere. Susunod kita, Arcons. Ayan. Ayan, patamsakan dyan sa nakapin ba, mga lalabs. Ayan, Himawari. Idikit ko rin to sa'yo. Ayan, tamsak. Ayan, Arcons OTW. Ayan, from Batang Sunstorm. Hello. Life, hello. Lalabs, how are you? Ayan. Migalag shout out life. Ayan. Life, nagbaba ng bahay. Ayan. Life, your life. Ayan. Life is life. Ayan, 3 million in the house. May nag-shout out. Naglabasan na sila. Bakit sila naglabasan? Ayan. Irene Blue, Dan to you from Ron Vlog. Ron Vlog, nagbaba ng... Yung wala nang baka sa premiere ko, balik ko agad. Early ship. Work ko ngayon, mga lalag. Ayan. Sige lang. Ayan. Yan, 4 million in the house. May galab siya. Tamsakan ko yan ng aking main channel. Ayan. Natin naman akong dikit sa'yo. Himawari. Ayan. Anuan ko na lang pong Madam. Tamsakan ko to. Ayan. Nasaan na si ano? Para matamsakan si Arcons. Ayan, 5 million in the house. Mega love shout out. Ayan, Irene Blue, Dan connected. Ayan. Batang Dan from Irene Blue. Arcons tam sa kalimbang dikit pasukli lang, salamat.
Ayan, tamsakan kita Arcons. Catherine B, ayan. Lunch break at work guys, ayan. Ayan, tamsakan kita Arcons. Ayan, Life of Greasy TV done connected from Winterland, ayan. Life of Greasy TV, pabalikan si Winterland. Return to Winterland, ayan. Short video, ayan. Ron Vlogs ng baba ng bahay. Lailotski, done from Life of Greasy TV, ayan. Ayan guys, padikit sure ang balik agad from Ron Vlogs. Ayan, tapos na ba kayo sa nakapin mga lalags? Matamsakan nyo na ba yan? Sunod natin si Arcons para matamsakan yung kanyang premiere. Ayan, Era Cooking Vlog, shout out Era Cooking Vlog. Hi sis, good morning. Ayan Era, nakita natin si Era. Ayan Era, may jacket ka na lalas, pwede ka na magbaba ng iyong bahay, makipaglaban ka dyan. Ayan, meron ka ng jacket. Era Cooking Vlogs. Ayan, Love Channel, nagbaba ng bahay. Yan, thank you host. Walang anuman po. Ayan, nangangati yung akong ilong. Ayan, live, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Nelmar Channel 2, mag-iwan lang ng comment para balutan later on. Ayan. Ricky Dan from Irene Blue. Ayan, 5 million in the house. Mega love shout out mga lalaws. Thank you Irene from Ron Vlog. Ayan. Thank you Irene, pabalikan. Ayan, Ron Vlog. Tapos na ba kayong magtamsak sa nakapin mga lalabs? Tapos na kayo? Kapin na matrada. Ayan, Ricky Uragon. Ayan, ang laki pala ng bahay nito ni Ricky. Sana all. Lego challenge accepted. So si Ron Vlogs, Ricky Uragon, ayan. Lego challenge. Oh my goodness. Naligo nga. Ayan, Batang Sandstorm, ayan. Mga lalas, patamsakan naman si Bicula ng Uragon. Life done, ayan. Ayan, naligo-ligo nga si Ricky Uragon. Ayan. Pero nagtatago siya, ayan. Life of Greasy TV, thanks. I'll get back to you later on. Life of Greasy TV from Lailotski, Canadian. Ayan. Ayan, 8 million in the house mga lalabs. Mega love shout out sa 8 million dyan. Kumusta kayo dyan at maraming salamat sa pagsuporta mga lalabs. Ayan. Ricky Uragon, nasa bahay mo ako Ricky. Ayan. Para yung hilod mo ng sabon. Naghilod ka ng taps na sabon, ano ba yun? Taps na sabon.
Di ba sa probinsya yun ang ginagamit? Pinapangligo yung tops. Ayan. Ano to, nakakamiss sa province. Oh. Di bomba yung tubig. Ayan. Ano ba to sa Bicol? Ron Vlog. Ayan. Gumagamit ka ng tops. Naalala ko, di ba yung ginagamit sa probinsya? Ayan, thanks, no problem. Ayan. From Life of Greasy. Ayan. Ayan, Arcons. Nasaan ka na, Arcons? Upo pang laba, sabon. Yun ang pinanglilingoy. Ganun sa probinsya eh. Ayan. 9 million in the house. Migalab shout out. Ayan, Ron Vlogs ng baba ng bahay. 1.4k 10 days lang, mashallah. Ayan. Video challenge. Malaki pala ang view ng pagligo challenge. Ayan, 10 million in the house. Mega love shout out. Ayan, nandito pa rin ako sa bahay mo. Ricky Oragon Vlog. Panay pa rin yung sabon-sabon mo. Ayan. Ayan. Panay yung sabon-sabon. 9 million yan. Arcons, nasan ka na, Arcons? Nandyan ka pa rin ba, Arcons? Nandyan ba si Arcons? Sino yung ulit yung bahay dyan? Magsabi na lang mga lalab. Ayan. Tingnan natin yung bahay. Irene Blue, saan yung bahay mo? Irene Blue. Nandyan pa ba si Arcons? Ayan, dikit ko to sa'yo, Ricky Oragon. Hindi ako magbakas. Dikit ko na lang to. Batang Sands Storm. Ayan, nagbaba ng bahay. Batang Sandstorm. Ayan, Ricky. Dikit ko to sa'yo, Ricky. Ansi, hello. Ayan, si Ansi nagbaba ng bahay. Ansi nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, Ricky, dikit ko to, Ricky. Ayan, done na, Ricky. Ayan. Sa yung Lego Challenge. Ayan. Salamat po sa ayuda. Ayan. Ayan. 1.4. Viral yung video mo. Baglang, Hoss. Habang prepare na ako for work now. Thank you, Hoss. Sige lang, lalang. Kailangan pa rin mag-work. Ayan. Arcons, umalis na si Arcons. Nasaan na si Arcons? Ayan. Tingin ko nga yung bahay ni Blue. Sino ba, nasaan ba si Irene Blue. Tingnan natin yung bahay ni Irene Blue. Irene Blue. Ayan. Ayan, patamsakan naman mga lalab si Bicolanang Oragon. Ayan. Ayan, 8 million in the house. Mega love shout out. Ayan, Ron Vlogs. Ayan, Irene Blue nagbaba ng bahay. I will check your house, Irene Blue.
Irene Blue is a Filipino or no? Tapusin ko lang at may harang kasi yung aking napindot. May harang man, uy. Ayan, 7 million in the house. Mega love shout out. Kula ng uragong tamsak sa'yo. Sige po, salamat sa patamsak. Ayan. Yan, Ron Vlog nagbaba ng bahay. Irene Blue. Oh, Irene Blue. Irene Blue, ayan. I'm here in your house. Irene Blue. And 9 million in the house. Mega love shout out. Himawari Vlogs. Dan connected na ako sa premiere mo at dikit kalimbang pasukli. Thank you. Ayan, Himawari, pabalikan na lang sila sa butterfly. Dan sa'yo, ayan. Tamsak daw sa premiere mo. Irene Blue. And Irene Blue. Irene Blue lalabs. Oh, mashallah. Where this one, Irene Blue? Splash. You are here in UAE, right? Irene Blue? Or other country? Splash. This one in Abu Dhabi? Irene Blue? Mashallah. Dancing with Kabayan. Irene Blue. Irene Blue. Ayan. Lailos kiss ka na dyan ang baba ng bahay. Ayan. 9 million in the house. Mega love shout out. 9 million. Thank you so much. Ayan. Life. Nagbaba ng bahay. Nagbaba ng bahay si Life. Ayan. Irene Blue. I think you are here in UAE. Yes? Liza Butterfly, tamsak, dan dikit kalimbang na din sa'yo. Ayan, from Himawari Vlog. Yes, I think this one is in Abu Dhabi. Harang, ayan. Salamat po sa paharang, ayan. Maraming salamat po sa paharang, Himawari Vlog. Ayan, Irene. Salamat po, Ma'am Himawari from Liza Butterfly. Ayan na. 3 minutes, finish. Irene Blue. You're still there, Irene Blue? Irene Blue. Ayan. 9 million in the house. May galap shout out. Ayan. Arcons, nandyan ka pa, Arcons. Pin natin si Irene. Maliit pa yung kanyang bahay. Wala nata si Irene dyan eh. Irene? Irene lalabs. Ah, still there. Okay. You are still there. Irene Blue, salamat. Irene Blue, you are, where are you? You are here, Abu Dhabi? Alin? Dubai?
Yes po, UAE, yes. Me also, I'm here, UAE loves. I'm here, Al-Ain. You know Tawam Hospital? Okay. Iron Blue. La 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 la. Iron Blue. Pujaira, nasa Pujaira ka pala. Nasa Pujaira pala to si Irene. Malayo yun. It's too far. Ayan. Ayan, 10 million in the house. Mega love shout out. Live. Ayan, live. Ayan, 10 million in the house. Na love. Mega love shout out. 10 million. Ayan. Life. My life, it has begun. Okay. Ayan, 9 million. Thank you so much. Dan live from Love Channel. Ayan. Live, pabalikan na lang si La Loves. Wag nyo namang i-cancel yung aking harang. May nagahang. Ayan, naikot-ikot ako, oh. May LS 4 PM Pinas time here. Ayan. 4 PM. Mamaya pa yun, madam. 4 PM. Kitamsakan ko ngayon. Ayan. Nag-ikot-ikot na ako. Yung harang ko, inano nyo. Ayan. Ayan. Bumalik na sa dati. Bumalik na sa dati. Ayan. Salamat po. Gusto lang naman lalag. Ano kaya itong matanggal? Hindi ko na tuloy ma-skip. Ayun, nawala rin sa wakas. Wahada. Ayan. Pilam siblings, may ganap shout out. Pilam siblings, hello. Ayan. Kumusta ka, Pilam siblings? Ayan. May jacket ka na, Pilam? Pwede ka na, Pilam, magbaba ng bahay lalaon. Ayan. Tamsakan natin si Love Channel. One Day TV, ayan, dati akong dikit sa'yo, madam. One Day TV, ano to eh, matagal ko na tong kadikitan long time ago. Long time ago talaga. Tamsak. Stunning Fountain at Uptown Mall, Taguig. Ayan. Malaki na rin pala ng bahay ni Madam One Day. Parang dati nun, naalala ko pa yung kasabayan kita, Madam on Love Channel. Maliit pa yung bahay ko nun eh. Pero medyo maliit pa rin yung bahay mo. Siguro kasi hindi ka nag-work. Kaya meron kang time sa yung ayun. Marami kang time ang banana. Aray. Ang laki na ng iyong bahay. 4 million. Ayan. Tamsakan na kita, madam. Ayan. Pwede kita naman yung nakapin, mga lalay. Tapos na ba kayo sa nakapin? Kay Irene Blue. Yan na naman ginawa ni Lulu sa aking banana. Nilamutak na naman niya. One Day TV, ayan.
Nag 39, 1739. Ayan mga lalaws, padikitan naman si host cat isa lang. Ayan, nakikita ko sa aking 1739. Isa na lang lalaws bago ako mag 40. Maawa na kayo sa akin, sige naman dyan na. Uy, ayan, may nag-ano sa akin, may nagtanggal ng isa. Bakit ka naman nagtanggal lalaws? Nainis ka ba sa akin? Ka na mainis sa akin lalaws. Tamsak sa nakapinhos. Ayan, from Cyberplot. Ayan. Well, I'm done. From Iron Blue. Ayan mga lalabs. Dikitan nyo na ako lalabs. Kahit isa lang dyan, oh. Isa na lang lalabs. Ako'y magwa 1740. Isa na lang. 39 na ako, eh. Ayan. Iron Blue done. From Cyber Vlog. Ayan. Ayan mga lalabs. Kahit sino bang meron dyan alagad. Dikitan nyo na ako kahit isa lang. Maawa na kayo sa akin naman dyan. Uy. Ayan. Dan sa nakapin. Oh, bakit ko ito pinanood sarili ko? Phil-Am sibling Dan from Cymer Vlog. Ayan. Phil-Am 9 million in the house, may galag shout out. Tinanggal na yung dikit niya sa akin eh. Kasi kung si Lolo yung magtatanggal nun, 10 yung tatanggalin niya eh. Isa lang. Inansab niya ako. Thank you from Irene. Ayan. Thank you Irene from Cymer Vlog. Ayan. 11 million in the house, mega love shout out. Lilots nagbaba ng bahay. Ayan. Sige naman na mga lalabs, isa na lang oh. Malapit na akong mag 40, isa na lang mga lalabs. Dikitan nyo na ako please. Ayan. You're welcome Cymer. Ayan mga lalabs, kung sino may alaga dyan. You're welcome Cymer from Iron Blue. Indicate nyo na kayo slalom kahit isa lang dyan. Maluoy na uy. Maluoy. Ayan, sinong dumikit sa akin? Sinong dumikit sa akin dyan? Ayan, nagdagan ako ng isa. Nag-40 na ako mga lalang. Salamat naman dyan. Uy, sino ba yung dyan? Ating babalikan. Eh, wala pa pala. Assuming lang pala ako. Ayan. Assuming lang si host. Ayan. Love channel done from Cymer. Ayan. Cymer vlog nagbaba ng bahay. Angeline. Ayan. Done from Life of Brazil. Mega love shout out host from KWT Vlogs. Ayan. Gigi Madam. Mega love shout out Madam. Ayan. Ayan mga lalabs, Lilo Dan from Iron Blue. Mga lalabs, dikitan nyo na ako kahit isa lang dyan mga lalabs. Maluoy na uy, maawa na kayo sa akin. Ayan, para mag-ano na ako, mag-40. Para mag-140 na. Isa na lang sa akin mga lalabs para ako'y mag 40. Ayan. 1.739. Isa na lang. Isa na lang talaga. Sino ba dyan may alaga? Ayan, 7 million in the house. May love shout out. Life done to you from Cymer Vlog. Cymer Vlog dan sukli from Phil-Am siblings.
Ayan, 9 million in the house. Mega love shout out. Ayan mga lalabs. Kumusta na yung aking banana? Hindi kita nyo na ako lalabs kahit isa lang. Wala, babalikan nyo kayo ng 5. Sinong didikit sa akin dyan? Ayan. Isa lang mga lalabs. Isa na lang. Para ako'y mag 1740. Check ko nga yung sa akin. And 8 million in the house. Mega love shout out. Life of Gracie TV nagbaba ng bahay. Salamat Pilamdan na rin sa'yo. From Simer. Ayan. Ayan, 7 million in the house. Mega love shout out. Life done to you, friend. Ayan. Saan na si Love Channel? Umalis ka na, madam? Umalis na ata si madam eh. Nandyan ka pa, madam? Love Channel? Madam Love Channel. Ayan. Umalis na ata si madam. Life done to you, friend. Ayan. 9 million in the house. Mega love shout out. Dikitan kita 5 host palitan. Sige Simer Vlog, thank you so much lala. Oh my god. Why just now you come? Oh. Sige Simer Vlog. Dikitan mo ko 5 at babalikin din kita ng 5. Okay, Irene Blue, thank you so much lala. Sige, Simer Vlog. Sana yung bahay mo. 9 million in the house. Mega love shout out. Dali na lalabs para may pampakain na naman ako kay Lolo. Kasi pag di ko to nadagdagan kahit ilan, bukas magagawa na naman 20. Kainin naman niya mamaya yung ano. Ayan, na. Sana yung bahay mo, Simer Vlog. Palitan, ayan. Sige, Simer Vlog. Palitan tayo, ayan. Sige, Simer Vlog. Hanapin ko yung bahay mo. Baba ka na ng bahay mo. Nasaan na yung bahay mo? Ayan, Lailotski, done from Gigi. Ayan. Simer, nasaan na yung bahay mo? Simer. Yun, nasa taas. Hanapin ko na nga lang. Hanapin ko yung bahay ni Simer. Go na ko. Sige na, Simer. Ayan, nandito ako sa mo. Bahay. Ayan, Simer Vlog. Ano to? Grabe sa dami. Oh my God, daming isda. Ayan, short video lang to. Ayan, Simer. Done. Ayan. Hindi na ako magbakas ba? Ayan. Done na ako sa una, Simer. Ayan. Done, Simer 1. Lalabs, magdikitan lang kayo dyan lalabs, ha? Ayan, Simer, watching again. Simer. Lipat ako ng ibang video mo. Dito naman ako. Ayan, Simer, madam, watching. Tinkol ka ba? 10, pwede rin naman 10. Ayan na. Simer, ayan, Simer. Yan si madam.
Nood muna ako para dikit. Nood muna, lalabs. Yan, 7 million death, over death. Work na ako, host. Patamsak host premier ko. Balik ko today. Sige, lalabs. Kunin ko ngayong pangalan mo. Kunin pangalan mo. Main mo naman yan, di ba? Himawari. Basta ko para di ko makalimutan na yun. Ayan. 2 minutes na Simer Vlog. Ayan. Simer Vlog. Ayan. May. Sige, baba mo at pipin kita. Dali. Ayan. Pangalawa to. Ayan. Dinikit ko na ha. Simer Vlog. Pangalawa yun. Ayan. Opo, main ko, host. Sige po. Nawala na naman yung ating music. Nawawala ang music. Ayan, 9 million in the house. Miguel up shout out. Ayan, Simer. Pangatlo to. Pangatlo. Ito ko uli sa bahay mo. Ayan. Pinapanood ko muna. Okay lang po yan. Ayan. Ayan, pangatlo dan. Pinanood ko muna siya para madikit. Shukran vlog. Thumbs up ko. Ayan. Shukran. Let's shout out. Ayan, shukran. Meron ka ng jacket, lalab. Ayan. Lipat ako uli. Yung isang mobile ko. Ilaw po sa lahat. Ayan. Salamat po sa inyo lang naman po. Shukran. Shukran lang. Ayan, Simer. Tamsakan ko nga pala itong ano mo, premier. Ipin natin si Simer. Ayan. Saan na ba siya? Para matamsakan yung kanyang premier. Ayun, nandun nakita ko na yung bahay niya. Ang bilis kasi umakyat eh. Ayan, Simer, nakapin ka na. Mabagal ako, inunahan mo pa ako. Ayan, dyan na yung pangapat. 2 minutes muna watch. Namsakan ko yung premiere mo. Ayan, live ng baba ng bahay si live. Ng baba ng bahay.
Ayan, Simer. Tamsak sa premier. Pinapanood ko pa kasi para hindi ba para dikit ba. Ayan. 1 minute, 1 minute. Ayan, Shukran Vlog nagbaba ng bang. Ayan, panglima ko to, Simer. Ayan, may harang ka, Simer. Tapusin ko. Ayan, 9 million in the house. May walang shout out. Ayan, yung panglima ko. Roselyn Tamsak, dating dikit. Ayan, Roselyn, may galap shoutout to Roselyn. Ayan, Roselyn, may jacket ka na lalaws. Ayan. Tamsak ulit here, ako. Ayan, nandyan pa pala si Kita natin yan. Ayan, pinapanood ko pa yung Christmas dance mo. Cute. Ito yung panglima ko. Panglima. Mabagal ako eh. Ayan. Mabagal ako. Simer. Mabagal ako magdikit. Wala man yung music man ba? Ayan, dikit ko na to sa'yo, Madam Simer. Naka 3 minutes na ako. Ayan. Panglima yon, dinikit ko. Ay, oh my God, nakasampu ko na agad. Ikulang pa ako ng 5. Wait lang. Mabagal ako eh, oh. Mabagal si Ross. Ayan. One, two, three, four, five. Thank you. Tapos ka na ako, hindi pa. Mabagal ako, suhada. Wait lang, Simer. Ang 6 to, pinapanood ko pa kasi. Tinatamsak ko yung yung ayan, tinatamsakan ko yung bagal ako. Let's kidan, ayan. Yan, tamsakan ko yung mo, premier. Mabagal ako sa Simer, ha? Wait lang. Ayan, pang-6. Asian Germany, ayan, tamsak ko. Salamat lalab sa patamsak. Ito main ko dikit na din. Sige po, ayan, naunahan mo pa ako, oh my God. Ayan, hello host, magandang umaga po. Ayan, from Ron Vlog. Ron Vlog, magandang umaga lalabs. Ayan. Pwede baba premier? Sige, magbaba ka lang. Oh my God.
Bismillah. Gulat ako dun. Tumunog. Ayan, madam. Pang 7, madam. 7. Bagal ako, madam. Pasensya ka na. Pitu. Gigi, pasukli po. Ayan. Check ko rin yung aking main sa'yo. Eight na. Natamsakan ko pa yung premier mo eh. Mabagal ako. Rosie Dan, ayan. Silence skip lang ako din, nagulat Lord. Kasi tumunog, di ba? Nakagulat eh. Nine na to, lalabs. Pang 9. Timer. Mabagal talaga ako. Kasi pinapanood ko pa siya eh. Patamsakan yung nakapin mga lalabs. Ayan si Timer. Pinod ko mura kasi ng 1 minute. Bago ko dikit kay Madam Timer. Ayan. Tingnan ko yung aking main channel. 9 na madam, ayan. Sir Enrico, good AM po uli, ayan. Good AM uli. Umalik si sir. Tingnan ko yung aking main channel sa'yo, madam, ha? Tingnan natin. Ayan, 8 million in the house. Mega love shout out. Tamsak sa nakapin, ayan. Timer, tamsak daw sa'yo, lalabs. Tamsak, lalabs, tamsak. Tingnan ko yung aking main, Madam Timer. Ayan. Dikit ko rin yung aking main. Hindi pala ako dikit sa'yo. Ayan, madam. Ayan. Ayan, oo. Mapula pa, oh. Dikit ko na to, oh. Ayan. Done. Ayan, madam. 10. Pinalimbang ko na, ayan, syukran. Sa my vlog din po pasukli, ayan. From Roseline. Shampoo. 39, 45, 45. 6, 8. Handa ako sa'yo, summer vlog ng 10 lalas. Sama yung aking main channel. Ayan, 10 million in the house. May ganap shout out.
Babahay, Ron Vlog. Ron Vlog, baba ka ng bahay. Sabi ni ano. Ayan, 10 million in the house. May galap shout out. Tindan na rin kasama may tindan na rin. Ayan. Baby Luz, madam, may galap shout out, madam. Ayan. 39, 41, 8, 4, 5, 6, 7. 8 lang. Yan, 8 million in the house. May galap shout out. Siyempre, palitan tayo 10 saging from Shukran. Ayan, Shukran. May galap shout out. Shukran, 5 lang sa akin. Gusto mo? Shukran. Ano si Shukran? Lima kay ano? 5 kay Simer, 5 sa akin. Shukran. Saan na si Shukran? Rosalinda. Ayan, Shukran. Gusto mo 5? Palit tayo 5. Gusto mo 5? 10 barter. Mashallah. Si Rosalyn, 10 barter. Mashallah. Sana all may 10 pang barter. Sana all. Bibilos, dan, pulpak. Ayan, Shukran. 5 lang sa akin. Shukran, gusto mo? Shukran. Nasa UAE ka ba? Shukran eh. Baby Dan, baby. Sige, host. Sige, Shukran, 5 lang sa akin, ha. Ayan. Shukran 1. Sana yung bahay mo, Shukran. Baba ka ng bahay. Shukran 1, ayan. Ako yan, Shukran. Sana yung bahay mo? Ako yan, Shukran. Ayan. Nakita mo may Shukran 1? Ako yan. Ben. Ayan. Ikaw pala si Ben. Ben OFW channel. Ayan, may harang ka pa. Naharang tayo ni Shukran, ah. Ayan, 10 million here. Big love shout out. Ayan, maglablaban lang kayo mga lalag. Nakipagpalitan muna ako kay Shukran. Ayan, tapusin ko tong harang mo at sayang to. Ayan, Simer, nag-1 din si ano. Si Simer sa'yo. Ayan, tinapos ko yung ano mo. Ayan. Watching na. Ben. Nasa Jollibee ka, ayan. Ayan, dan na ako ng isa. Bahay mo, God, para madikitan ko.
bilis ni ano magdikit. Ayan, syukran. Syukran to, ayan. Pangalawa to, syukran. Ayan, Binbin Channel, shoutout po. Ayan. Nakita natin yan. Sana all, ayan. Ang bilis mong magdikit. Sanay ka na talaga. Pinapanood ko pa kasi ano, ayan. Ayan, Binbin, pangalawa to. Done to. Lipat tayo uli. Samsak dikit ako, panood konti. Sige lang, okay lang yan. Nagpalit yung pangalan mo, nagbinbin. Syukuran 10 lang ba? Sa akin 5 lang, syukuran. Si ano 10? Kay Simer. Ayan. Syukuran. Pangatlo. Pangatlo to, syukuran. Syukuran, baby. Syukuran 3, ayan. Pababahay. Ayan. Ayan, syukuran 4. J-Mark, Autentico Vlog, nag shoutout J-Mark. Ayan. Ayan. Syukuran Vlog 4. Oh my god, ang bilis talaga ni Madam Dumikit. Dan na ako sa'yo, pang-4. Papunta na tayo sa pang-5. Ayan, syukuran. Pang-5 na.
Ba't ganun yung nakapin? Mali. Ano ba yun? Di mo sinasabi syukran, mali pala. Bakit hindi ko maklik yung pinin ko? But, ano ba yun? Ano ba yung bahay ni syukran? Mabaka nga syukran ulit. Ano ba yung pinin ko? Ako rin naman nakapansin. Ayun yung bahay niya. Ayun, si Syukran. So, ito si Syukran, di mo nagsasabi na yung mali pala yung nakapin. Ayan, watching pa ako. May harang. Naharang ako, Syukran ah. Yung panglima ko naharang. Ayan, wala nang harang. Yan, Lilots, nang baba ng bahay. Ayan, done 5. Syukran. Mabagal man ako magdikit kasi. Ayan, 10 million. Gmark done. Matinios inabuso dan na. Syukran 6 nilagay ko na harang ako every dikit. Ayan. Ayan natin ang jacket. And then na ako 5 sa'yo. Syukran, Lalaws. Yan, 11 million in the house. Mega love shout out. Yan dan, Syukran vlog 6 na nilagay ko. Mashallah, 6 na nilagay ni Cymer. Yan, nag-50 na ako. May pampakain na ako kay Lolo. Yes! May pampakain na ako kay Lolo. Ayan. Ayan, 8 million in the house. Mega love shout out. Yan, 9 million in the house. Mega love shout out. Nawala na si Ron Vlog. Ron Vlog, umalis ka na ba, Lalaws? Yan, then next time ulit. Ayan, salamat. From Cymer. Salamat, Lalaws. Sa uulitin. Salamat, Cymer Vlog, Lalaws. Benben of W. Dan from Life on Greasy TV. Greasy TV. Mga Lalabs, pwede akong mag-CR lang. Mag-CR lang ako.
Diyan lang kayo at magbabalik ako ulit. Mag-CR lang ako mga lalabs. Wait lang. Wait. Saber. Yan. Panurin mo.
Hindi pa. Ano yung sinabi? I'm back. Yan mga lalabs. Ay, nandyan na pala si ano. Kim G. Kim G, Bin Bin Game. Ayan, Kim G. Sorry naman lalabs. Ayan, si Kim G. Sino daw gustong saging? Ayan, ayan, ayan. Kim G. Ayan. Ano si Kim G? Okay, game bahay mo. Ayan. Sino ba yung nakipag-deal sa'yo? Nag-CR lang si Hoth. Yan, Bin yan. Ayan, Bin ako, Kim G. Haha. Ayan. Nag-CR lang lalas. Tagalan ako sa CR eh. Ilan tayo, Roselyn? 20 ba? Uy, ang dami ni Bin. Ano? Banana. Banana all. Ayan, si ano, gustong makipagpalitan, Roselyn. Marami rin atang banana si Roselyn. Ako, wala kunti pa lang kasi banana ko mga lalabs eh. Hindi katulad ni ano ni Bin. Marami na siya kasi ano siya, 3 million na siya eh. Matagal na siya. Tagal na siya mga lalabs. Matagal na siya. Ayun, pin mo ako, wag yan si Shukran host. Ganun ba yun? Sige, saan na yung bahay mo ba? Mali pala si Shukran eh. Sana si Bin. Game kalimbang all at tikit tayo Rosi. Ayan na Bin sa ay Shukran ba? Sana yung bahay mo? Sana yung main mo? Ayan si Bin. Ayan pala yun. Hindi pala si Shukran. Kanina ikaw si Shukran eh. Indian na host. Ayan na. Pinilitan ko na. Ayan, 6 million in the house. May galap shout out. Tayo magpiyatan ngayon. Hanggang bukas, start na ako Roselyn. Ayan. Ayan, Roselyn, start na si Bin sa'yo. Ipagpalitan ka na, Roselyn. Ayan. Ayan, Irene Blue, nagbaba ng bahay. Nandiyan pa rin si Irene Blue.
Bahay mo, Roselyn. Ayan, Roselyn, baba ka ng bahay, lalabs. Roselyn. Ayan, Lilotski ka na dyan, wey. Baba ng bahay si madam, ayan. Davengers TV Vlog, migalap shoutout, thumbs up, good evening, ayan. Good evening, Davengers. Nasa ibang lugar ka rin. Ayan, good evening, Davengers. Ayan, Davengers. Baba ka na ng bahay dyan. Makipaglaban ka na, ayan. Dadabol sa nakapin, ayan. Ayan, nandiyan pala si Ron Vlog. Pin kita mamaya, Ron Vlog. Diyan ka lang. Ayan, 6 million in the house. Mega love shout out. Ayan, naging 10 million. Magandang umaga, host. Ayan. Biyahe ni Juno. Mega love shout out, lalabs. Ayan, biyahe ni Juno. Gusto ka na, lalabs. Ayan, magbaba ka na ng bahay. Avengers TV Vlog. Ayan, nagbaba ng bahay. Palablab po. Wala pang lab, pang lab dyan. Ayan. Avengers. Ayan, Davengers. Dating dikit ako sa'yo sa main ko. Ito na. Davengers. Bahay mo, Roselyn, 1.1 30k. 1.13k. Mashallah. Yan, biyahe ni Juno nagbaba ng bahay. Ayan, 8 million in the house. Mega love shout out. Ayan, Davengers, full watch. Ayan, 8 million in the house. Mega love shout out. Dan na kayo sa nakapin, mga lalangs. Ayan, Davengers, dan na. Tinamsakan ko, lalab. Ron Vlog, dating dikit. Ayan, dan sa nakapin, from biyahe ni Juno, ayan. Binben, pabalikan na lang si biyahe ni Juno, dan sa'yo, ayan. Dan na daw sa'yo. Ayan, Lilots, kiss ka na dyan. Nagbaba ng bahay. Nagbaba ng bahay si Madam, Lilots. Palablab naman si Madam. Laki na ng bahay ni Binbin. Magpo 4 million na pala to si Binbin. Ayan, 9 million in the house. Mega love shout out. Ayan, biyahe ni Juno nagbaba ng bahay. Tamsak sa nakapin, dating dikit. Ayan. Mamita, ayan, from Life of Greasy TV, ayan. Lilots kidan to yung amiga, from biyahe ni Juno.
Ayan, Abigail Malore, nagalap shoutout. Good morning po, host. Ayan. Good morning, Lalas. Ayan. Baba ka na ng bahay, makipagdikitan ka dyan. Biyahe ni Juno dan Pulpak po from Binbin OFW. Ayan. Ayan, si Ron Vlog nagbaba ng bahay. Pasukli na po sa nakapin. Salamat po. Ayan. Ayan, Venice Tapayan. Thanks, Ben. Ayan. Venice Tapayan. May galap shout out. Have to go, host. Have a blessed day. Love you all, my friends. Okay. Live of Greasy TV. Thank you so much, Lala. God bless you. Ayan. Biyahe ni Juno. Ayan. Binbin Dan. Salamat, Binbin, from biyahe ni Juno. Yan, Life of Greasy TV. Baba ng bahay. Thank you, Life of Greasy TV. Thank you so much, Lalams. Ayan, biyahe ni Juno, nagbaba ng bahay. Ayan, 6 million in the house. May galap shout out. Junaski Dan. Junaski. Pabalikan si Irene Blue. Okay, Irene Blue. Drop your link, Lalags. Drop your links. Irene Blue. From Vlog Dan Pulpak po. Ayan, from Binbin OFW channel. Ayan. Drop your link, Irene Blue. Tim Dan, ayan. Drop your link, Lalabs. Abigail Malore, ayan. Irene Blue, ayan, nagbaba ng bahay. Binbin 11 na binigay ko, ha. Mabagal lang ako. Ayan, from Roseline. So, Irene Blue, I will connect this one. Ayan, Abigail Malore, nagbaba ng bahay.
Ayan, Lilotsky, nagbaba ng bahay. Abigail Dan. From Irene Blue. Ayan, Cesar Gutierrez, shoutout host. Ayan. Cesar Gutierrez, magalat shoutout. Yan, may jacket ka na, Cesar. Thumbs up. Salamat sa pa-thumbs up. Yan, Irene Blue. I will connect this one. Dan connect. Salamat sa pa-thumbs up, Lalas. May jacket ka na. Jacket ka na lang. Ayan, si Cesar Gutierrez nagbaba ng bahay. Salamat host. Ayan. So you need only 4. Now 456. Ayan, si Cesar Gutierrez nagbaba ng bahay. Salamat po sa nakapin. Ayan. Abigail TV Dan to you, Omega. Ayan, from Jai ni Jono. Cesar OTW from Ron Blanc. Biyay ni Juno nagbaba ng bahay. I'm done, thanks my friend sa pinhos. Ayan. Binbin, pabalikan si Abigail dan sa'yo lalas. Lablab po mga guys. Cesar Dan from Irene Blue. Ayan. Cesar, pabalikan si Irene Blue. Dan sa'yo lalabs. Tingnan natin yung bahay ni Cesar Gutierrez. Cesar Gutierrez. Parang artista yung pangalan mo. Malaki rin pala yung bahay ni Cesar Gutierrez. Jordan Vlogs. Rin bahay baba. Roselyn or Amita and Bobo Vlogs. Bahay mo po 1.1 na bla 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 bla. Now ka na 1, mashallah. Ayan, Jordan Cesar. Cesar Gutierrez. Ayan. Kala ko matutulog, maglilinis pala. Irene Blue, nagbaba ng bahay. Biyay ni Juno, nagbaba ng bahay. Abigail Mallory. Ayan. Mawala yung music natin. Pangit naman tong music na to. Ayan, Jordan. Dikit ko to sa'yo, Jordan. Ayan, enjoy sa paglinis, sir. Ayan.
Yan, Jordan. Date ko na to sa'yo, lalabs. 2 minutes and 17 seconds. Ayan, done. Ayan, mag-iwan lang ng comments para susuklian later on from Lilots. Nabigyan dan pulpak po from Benben. Ayan. Cesar Gutierrez. Biyahe ni Juno. Yan kasi biyahe ni Juno. Thumbs up ka. Patatim ala biyahe ni Juno. Ayan. Dating tikit naman ako sa'yo biyahe ni Juno. Tamsakan ko na lang to. Nood. Ayan, J. Mark Autentico Vlogs. Mega love shout out. Ayan. Binbin of never done na po ako 20. Mashallah 20. Ako bigyan mo 5. Ano? Roselyn, palit tayo 5. Ayan. Kunti pa lang kasi yung akin eh. Ayan. Cesar Gutierrez or Jordan Dan Pulpa. Ayan, lalabs Roselyn. Bigyan mo ko 5 lalabs. Cesar Gutierrez. Binbindan na po ako ha. Ako Roselyn. 5 lalabs. Salamat po Roselyn. Nasaan na si Ron Vlog? Sige, 5. Ayan. Sige, Roselyn. Ayan, Roselyn. Saan na yung bahay mo? Baba ka ng bahay, Roselyn. Saan na yung bahay mo? You're welcome po, Roselyn. Ayan. Ayan, Roselyn, lalas. Baba na ng bahay mo. Tapos wait lang, mag-clear history mo na. Sige po, sige. O kasi palo ka ni Lolo eh. Mag-clear history ka muna. Sige, sige. Para walang bakas. Tama, tama, tama. Tama po. Ayan. Ayan, 7 million in the house. Ayan. Ayan, J. Mark. Lagpulwas ko na bahay mo, may bakas pa, please pack na lang po. Ayan. May kumagat sa akin. Ayan, G-Mark, dan pulpak sa'yo. Ayan. G-Mark, kuting natin yung bahay ni G-Mark. Ang laki pala ng bahay ni G-Mark. Masya Allah. Yan, G-Mark, may harang. Ni atin mi og kasal sa among igagaw. Asiana Hotel Dubai. Ay, nasa Dubai pala to. Ayan, 6 million. G-Mark, may harang. Tapusin natin yan.
Ayan, 6 million in the house. Mega love shout out. Madam Lailots, nandyan pa din. Okay, Binbin, baba mo na kita lalabs ha. Talino at kaalaman, hello host. Mega love shout out, talino at kaalaman. Ayan, Ron Blanc. Jordan, sino gusto? 10 saging dyan. Hello host, tamsak. Ayan. Talino at kaalaman, ayan. Nagbaba ng bahay. Talino at kaalaman, ayan. Gmark. Gmark Otintiko. Ang dami mong harang. Daming dilaw-dilaw ng yung mga video. Ang gwapo naman ng minitidan mo. Ayan. Ayan, dikit ko to. Kainan na. Daming pagkain. Ano to, si Gmark Otintiko to. Hindi ko to bakasan, ayan. Dinikit ko na lang, ayan. Ang daming foods. Talino TW si Ron Vlog sa'yo, ayan. Nasaan na si Rosilyn Lalax? Nasaan si Rosilyn? Padikitan nyo ng kapin mga lalang. Sandali daw, sabi niya. Sandali po. Di pa tapos magre-restore 20 po yung bag ko eh. Sige lang lalang. Hindi rin ako nagka-restore. Check ko nga Magre-restore nga rin ako. Para walang bakans. Re-restore ko din. Ayan. Ano pala yung lahat? Re-restore ko nga rin lahat ng aking banana. Nawala na naman yung ating music. Re-restore ko rin para walang bakas. Ayan, 7 million in the house. May galab shout out. Ayan, talino at kaalaman ang baba ng bahay.
restore ko rin yung aking mga alagad para walang bakas. Ayan. Yan, talino at kaalaman ng baba ng bahay. 7 million in the house. Miguel, shout out. Talino Dan from Iron Blue. Ayan. Yan, 8 million in the house. Miguel, shout out. Ayan, Roselyn, nag-restore din ako. Talino at kaalaman, na full watch ko na bahay mo may bakas pa, please back na lang po. Ayan. Yung gusto dyan, saging hinog, 10 lang, ayan. 10 lang. Mamita, may galap shout out, thumbs up, ayan. Ayan, Mamita, meron ka na pong jacket, Mamita. Si Mamita. Ayan. Jordan Pasukli naman po, ayan. Jordan Pasukli ang Sirong Vlog lalaw. Dan sa'yo. Ah, si Mamita pala yun. Ayan. Si Mamita pala si Roselyn. Pinirestore ko rin yung sa akin ba? Para walang bakas. Chaos Game 5. Sige, Mamita. Ayan, si Lilot's Kiss. Nakapin, padikitan nakapin. W ako sa sige po. Sige, ito tapos na rin ako. Mamita. W kay Mamita. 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 Talino at kaalaman dan pulpak. Ayan. Ayan, Mamita. Mamita.
Ma'am, bakit hindi ko maano yung ano niya? Madam, baba mo nga yung bahay mo. Bakit hindi ko naman ma-search yung pangalan mo? Nasaan na yung bahay mo, mamita? Hanapin ko nga. Rosilin. Wala, hindi ko na makita. Hindi ko ma-search yung pangalan mo ba? Mamita. Mamita. Ang daming lumalabas eh. Mamita. Pero hindi ko talaga makita yung bahay mo. Madaming mamita. Pero, Madam Mamita, baba mo po yung bahay mo. Hindi ko na makita yung ano mo eh. Post out muna ako kasi antok na, salamat. Sige po, salamat po eh. Sige po, baba ka po ng bahay. Sinerge ko yung pangalan mo. Madaming lumalabas. Mamita. Baba niyo po yung ayan. Ayan, ayan. Kaya pala may karugtong, hindi lang mamita. Ayan po, mamita. Hindi na ako magbakas. Ayan. Paksiw na pata. Panoorin ko para dikit. Ay. Sige po. Gusto ko yan. Bin-bin. Bin-bin. FW channel. Sige po. Ayan. Oh. Sige po, magbakas ka po. Wait lang, dikitan ko lang to si Mamita. Ayan. Na-full watch ko. Ayan, Mamita 1. Mamita 1. Mamita 2. Ayan, watching ako ulit. Yan, Mamita, dan daw sa'yo si ano, Iron Blue. Oh, sarap naman ito. Yan, Mamita. Sarap. Dan na, pangalawa.
5 million in the house. Mega love shout out. Potato farm. Ayan. Pangatlo yun. Iron Blue Dan, stay connected para mamita yan. Bagal ako. Ayan, mamita 4. Mabagal. Yan. Ayan na, mamita. Pinapanood ko kasi siya eh. Para dikit. Ayan na. Sarap. Nakakagutom. Hit sa kamay. Wala'y pindot. Yung pinapanood ko pa, mamita. May harang. May harang. Ayan. Harang ako ni Lolo ah. Alam ko kasi pag ano yan eh, pag monetize ka na, pag ini-skip mo yan, binabawasan ni Lolo yung ano, yung revenue. Ayan, ang cute naman ng baby na to. Oh, mamita, ano ba? Yung asawa mo, puti. Oh, ang cute naman ng baby na yan, oh. Anak mo yan, madam. Ang gwapo naman ng baby mo. Ayan. Wow. Comment ako dito.
gwapo. Ang gwapo-gwapo naman. Tapos check mo yung nag-exercise siya. Treadmill, haha. Ang gwapo niya. Ayan, dan ako 5. Hanapin ko yung video na yun. Napakagwapong bata. Good night, host. Thanks, everyone. Okay, thank you so much, Irene Blue. Good night. Good night, Lalods. Napakagwapong bata na to. Thanks, host. Ayan. Welcome, Lalang. Yan, may harang, mamita. Naharang ako, mamita. Yan. Naharang ako, tapusin ko yung harang muna. Balikan ko si ano, si Benben. Balikan ko si Benben. Benben. Ayan. Ayan, dinikitan ko si Benben. Daya ni Lolo, no? Nangain na ba? Ayan, dinikit ko to kay Benben. Kalimbang ko siya, ayan. Daya ni Lolo. Nangain na. Oh my goodness. Panay kain. Malaki kasi, mamita, yung bahay mo eh. Ayan. Na-full watch ko yung ano. Nagtitreadmill yung bata. Ang cute. Naglalaro. Yan siyang. Oh, nanakwa ko ad. Thank you so much. Ayan, nanakwa ko. Ayan, nanakwa ko. Thank you so much. Where's nanakwa ko? Nanakwa ko. Lalabs, thank you so much. Nanakwa ko. Hindi ka pa muni? Pinanood ko pa naman yung ano. Ilan na madami yung ano mo, yung WH. Malit pa, hindi pa ako muni. Ano ka na eh. Pero na-reach mo na yung ano mo, 1,000. I-play kita, mamita. Ayan. Kunin ko yung pangalan mo.
Pero nasa 130 na lang kulang. Ayan, malapit na. Ano na lang yan, mamita? Mga 3 araw. Kunin ko yung pangalan mo na to. Mamita in Bubu Vlogs. I-play kita mamaya pagkatapos ko. Dalawang araw na lang yan, madam. Ang 3 araw, muni ka na. Yan, i-play kita mamaya. Kunting kimbot na lang, muni ka na. Masyaallah. O everyday ako LS Maya. Kuha ko na yan 11 hours ako LS eh. Grabe ang haba ng LS mo, madam. 11 hours. Sakit sa puwet. Nakaupo ka? Upo ka lang. Yan, ayan. Yan, salamat ho sa ang ano man po. Magtulungan tayo, ganyan. Iniwan ko yun, ayun. Iniiwan ko yun, ayan. Ah. Okay lang. Parang silent mode. Ayan. Ganyan din ginagawa ko dati nun eh. Nung hindi pa ako muni. Iniiwanan ko lang siyang silent. Basta natulog na lang ako. Tapos nakikita ko after 2 days, may nakaka 23 hours ako. Minsan sa isang araw, madam, nakaka 100 ako. 100 hours. Kasi marami akong ginamit na account na pang play. Ayan, nandiyan pa rin si Madam Lailotsky. Hindi pa siya umaalis. Nandiyan pa pala si Madam. Nakikinig lang. Oo, host. Hihiwalayan na ako ng asawa ko sa Kakawaiti. Patay tayo dyan, Madam. Paano wala ka ng time sa kanya? Wala ka ng time, madam, sa kanya. Puro ka na ng whitey. Mas marami ka ng time sa whitey kaysa sa asawa mo. Sure. Huwag naman hiwalay. Grabe naman yun. Nasa abroad ka din, mamita? Whitey pa mura yan. Ayan, 5 watching. 5 million in the house. Mega love shout out. Dan sa nakapin, pasukli po, ayan. Ayan, susuklan ka po yan ni Madam Lailots. Keith.
Ayan, si Mamita nagbaba ng bahay. Ako madam, ano lang ako nag-LS mga 3 hours, 3 hours lang. Ayan, 7 million in down. Oo, malapit ka na. 2 araw na lang yan. Pero hindi ko pa nakukuha yung aking Google Pin. Waiting pa. Sana dumating na ngayong November 24. Ayan, 6 million in the house. Mga shout out. Ayan. Wala ng Uragon dating dikit na po. Yan ko nga madam kung ano. Ayan, Mamita mag-iwan lang ng comment para suklian later on. Ayan. Yan ko yung main channel ko madam kung nakadikit ba ako sa'yo. Ayan, Mamita, dikit ko to sa'yo. Hindi pala ako nakadikit sa'yo. Oh, sarap. Oh, sarap naman yan. Ayan. Ayan, madam, Mamita and Bobo Vlogs. Kalimbang ko to. Para pag nag-LS ko one day, kaka-receive ako ng notification.
Ninja mo kasi yung mamita. Di nandito ako sa main mo. Dito ako sa main mo, ayan o. Yung main mo yan eh, ayan o. Ayan, nagbakas ako. Ayan, tinamsakan ko na rin. Ayan, nagbakas ako mamita. Yung pong nakapin, nagbakas ako dikit yun sa mamita, hindi po sa mainan. Tamsak host, ayan, from love kita, ayan. Miguel, shout out, love kita. Ayan. Ba't ngayon ka lang? Love kita, lalaw. Si Dalisay pala to. Si Dalisay. Nandiyan. Tapos sa work, ayan, tapos na pala sa work si love kita. Ba't, nasan ka ba love kita? 2, 3, 4, 5, 6. Pinas? Love kita dan, pasok lipo para mamita. Ayan. Ayan, maraming salamat. Love kita dan. And 6 million in the house, Miguel, shout out. Ayan, love kita, pasok lipo ha. Yan, paligitan naman si Junaski and si Lloydie. Wala yung ating music.
Ayan, Gmark Autentico Vlogs, nagbaba ng bahay. Love kita nagbaba ng bahay. Ayan, Gmark Autentico Vlogs. Mamita dan full pack from Gmark. Ba mo na kita, madam? Lailots. Ayan, Mamita Dan. Okay, host, thanks. Ayan, wala nga naman po. Maraming salamat din po, Madam Lailotskis. Yan, Mamita Dan, tamsak dikit. Ayan. Dungeon mark sa'yo from Mamita. Ayan. Wait lang mga lalabs, mainom na ako ng tubig.
Yung tubig. Kumain lang ako mga lalabs. Ayan, sumubo lang ako. Kumain ako. Kumain lang ako.
Yan, nandyan pa ba sila? Natulog na? Ayan, Aidenski Vlog. Thank you so much, host. Thoughts na miss. See you next time. God bless us all YouTubers. Ayan, thank you, Madam Lelotski. Ayan. God bless you to, Madam. Ingat ka palagi dyan. Ayan. Reloading.
Nawawala ang music. Ayan, 5 minutes na lang lalos. Mag-out na ako. 5 minutes na lang. Ayan. Naka 4 hours na rin pala ako.
from 11, 11, 12, 1, 2, 3. Yan, 5 minutes na lang. Wala naman ng tao na. Ayan, Mad7. Ayan, may nag-shoutout, Mad7. Yakitan kita, Lalaws. Baba ka ng bahay. Thank you po. Ayan, premier ko. Tamsakan natin yung premier. Malaki rin pala yung bahay mo. Yan, tinamsakan ko yung bahay mo. Watch ko to and then dikit ko to sa'yo, Mad7. May harang ka. Ayan, good morning sa maganda at super sexing host. Ayan, Cake Master, may galab shout out. Thank you, ate. Ayan. Cake Master, kumusta ka na, Lalaws? Ayan. May galab shout out. Ayan, Mad7. May mga harang man to ba? Tikit ko sa'yo dalawa, Mad7. Tapusin ko lang yung harang mo. Muni ka na. Muni ka na, Mad7. Okay lang po, hon. Ayan. Busy ka, Cake Master. Namuni ka na. Namuni ka na, Cake Master. Ayan, Mad7. Ayan, Mad7. Thank you so much. Ayan. Ayan. Nagpalipad si Mad7. Maraming salamat. Ayan. Nasa abroad ka? Di po matagal pa po ako, host. Ayan. Oh. Thank you so much sa palipad dyan, Mad7. Ayan. Ayan. Yung isa, dalawang pinapanood ko sa'yo eh. Ayan yung isa. Yung isa may harang. Ayan, 4 minutes and 57 seconds. Yung harang mo, ayan. Tapusin ko. Ayan, saan to? Wala, saan to?
Ganda naman ng lugar to. Parang ano to, UAE. Ayan. Salamat sa palipad dyan, Mads 77. Ayan. Ayan. Dikit ko to sa'yo. Yung isa hindi pa tapos yung harang mo. Yan, meron pang remaining 3 minutes and 35 seconds. Ayan. Full watch ko to. Hindi pa tapos. Ayan, may 2 minutes na lang sa yung harang. Pilipino ba to si Mons? Parang ibang lahi. Saan lugar to? Ayan, no? Seven minutes and 24 seconds yung ano mo. Wala, hindi na nagtapos yung harang. Salamat po eh. Ayan. Salamat po. Ayan. Ayan lang. Ayaw matapos yung harang. Pangatlo na. Ayan o. Ala. Pangatlo. Ayaw tumigil yung harang mo. Ayan. Sunod-sunod.
sunod-sunod yung harang mo. Ayun, napakaganda naman dito. Ayun, malapit na akong matapos dito sa isa. Ginimdan mo lang to ng drones. Napakaganda naman dito. Ayan, tapos na. Thank you. Tinapos ko yung video mo. Dikit ko na to. Ayan, may arang. Tapusin ko. Ang dinikit ko na sa'yo, dalawa. Ayan, natapos na yung ano mo. Nasa ano pala? Ano ba to? Ito yung profile. May primer ka pala. Nasa ano ka? Nasa US. Masya Allah. Nasa US ka pala, Mod 7. Sana all. Siguro ano ka, Seaman. Seaman luloko joke. Seaman ay. November 21, 3:30 AM. Oh. 3:30 AM. Anong oras na ba dito? Ano ba yan? Anong time to? Philippine time? O ngayon na. 21 minutes. Oh, sige, hala. 21 minutes na lang pala to. Malapit na. Hintayin na natin yan.
Yan, malapit na yung premiere mo. Anong oras? Ano ba yan? UAE time? 3:10 na dito. Ayan na. Tingnan natin yan. Yan, 19 minutes na lang. 19 minutes na lang. Ang yung premiere. Ayan. Madaling araw yung premiere mo. 3, 4, 5, 6, 7, 7 sa Pinas na. Ilang minutes na lang. Ayan, 4 million in the house. Big love shout out. Ayan, 5 million in the house. Big love shout out. Minutes na lang. Reminder natin. Kalimbang Ulko yung ano mo, premiere. Ayan, Mylene Orbita. May nag-shoutout, Mylene. Bakit sa computer di ko late yung ano mo, pangalan? Late yung pangalan mo lumabas. Ayan, Nelmar. Nandyan pa rin, Nelmar. Hindi ka talaga natulog, lalabs.
Nilmar. My God, nandiyan ka pa rin, lalabs. Wala ka talagang tulugan. Ipag-sipag talaga ni Nilmar. Dikitan mo si Nilmar. Yung nakapin. Malapit na yung kanyang premiere. Ilang oras na lang, ayan, 13 minutes na lang. Panoorin ko yung main ko dito. Yan, 5 million in the house. Malapit na yung premiere ni Mad 7. Kaya na natin yan. Ayan. Nilmar lalabs. Natulog ka na ba? Nagkapi ka na? Kumain ka na ba, Nilmar? Lalabs. Ayan, 7 million in the house. Miguel Love, shout out. Nilmar lalabs. Makasipag din Nilmar. Darating din yung araw, malareach mo rin yung 1,000 banana. Ayan. Bibitawan ko pa. Ba yun naman ako kasi. Ayan, Nilmar. Kita kita uli. Nandyan ka pa. Ayan, 8 million yung ibag ko. Mga kapal na. Ayan, nag 8 million pa rin siya. 8 million in the house. Miguel Love, shout out. Ayan, Nilmar, pangalawang piga ng gata. Dikit ka to, Nilmar, sa'yo. Luyang. Ilang minutes na lang si yung nakapin. Ayan. 10 minutes na lang yung kanyang premiere ay magsisimula na. Abangan natin yan. Ayan, tambay ko po sa iyo yan lahat. Magandang host. Ayan, salamat po. Ikaw pala yun. Kickmaster pala yan. Yung nakatambay lang, hindi nagsasalita. Ayan. Maraming salamat naman. Ayan, JBC Vlog, Miguel Love, shout out. Hello, God bless po. Ayan, JBC Lalabs. Ayan, hintayin na natin, malapit na yung premiere ng nakapin. Ayan, si Kickmaster.
Salamat sa patambay. Ayan. Chip Aliesha. Nagalap shoutout. Si Kitsch. Ano yan? Ano yan? Si Cake Master. Salamat naman dyan sa patambay-tambay. Ayan. Yan. Sakitan natin. Ayan, ay Aliesha to. Maraming salamat naman dyan. Ayan, si ano pa rin yan. Cake Master. Ayan, JBC Vlog. Nagbaba ng bahay. Ayan. Cake Master nandyan. Ayan. Ayan, 8 minutes na lang sa nakapin. Malapit na yung kanyang premiere. 8 minutes na lang. 8 minutes. Cake Master Tutoy. Ayan. Chip Aliesha 10. Mashallah. Yan natin ang ano yan. Ang dami mo palang mobile. Walang dami. Ipali siya 7. Mashallah. Ayan, dan tamsak pulpak sa nakapin premiere. Ayan. PC po lahat yan. Wow, ang dami naman. Ang dami mong gadget. Cake Master. Sana all. Hahaha. Yan, malapit na yung premiere ng nakapin. Waiting na tayo. 6 minutes na lang, mag-i-start na. Ayan, 6 minutes na lang. 6 minutes, 6 minutes. Minutes na lang mga loves. Ayan. Wala yung ating music. Ayan. Oh, Lodo Vlogger. God bless. Oh, Lods. Ingat lagi. Ayan. Salamat naman. Igalad shoutout sa iyo, oh, Lodo Vloggers. Padikit po, Lods. Love po. Ayan. Sige lang, Lodo. Wait natin yung ano. Nakapin at yung premiere niya malapit na. Ayan, 5 minutes na lang sa nakapin. 5 minutes na lang. Five minutes na lang sa nakapin. Yan, ilang minuto na lang sa nakapin. Yan, 4 minutes na lang. Puntan natin mga lalabs yung nakapin. 4 minutes na lang, ayan na.
Salamat sa pagpin. Walang naman po, lalabs. Maraming salamat din sa palipad mo. Ayan. Ayan, 3 minutes na lang mga lalabs. Ayan, GBC dan dikit po. Ayan. From Olodo. Ayan. 3 minutes na lang, 3 minutes. Ayan mga lalabs, 2 minutes na lang. Ayan na, Mad 7, Orin si Bicula ng Orago na. May papanood ko sa'yo. Ayan, Sunday host, maganda. Ayan, Mercy Channel, mag-love shoutout. Ayan, 2 minutes na lang sa nakapin, mga lalags. Puntahan natin yung nakapin, mga lalags. 2 minutes na lang. Ayan, 60 seconds. Magsisimula na yung kanyang premiere. Ayan, 60 seconds na lang. Rodini, may galag shout out Rodini. Ayan, may jacket ka na Rodini. Puntahan natin yung nakapin mga lalams. Ayan, mag-start na yung ano. PNOTW, ayan. Puntahan natin yan lalams. Magsisimula na yung kanyang premiere. Ayan, 60 seconds. Ayan, Rodini, nagbaba ng bahay. Ayan, start na yung kanyang premiere mga lalabs. Puntahan natin yung nakapin mga lalabs. Ayan, nag-start na yung kanyang ano, premiere. Ayan. Ayan na. Ayan na, nag-start na. Oh, mayroon pang harang. May harang pa. Ayan, may harang. Yung premiere mo, ayan oh. May harang. Yung isang mobile late, yung isa nag-ano, parang ayun mga lalas, puntahan natin yung nakapin lalas. Start na yung kanyang premiere.
Sana all may harang. Ayan, daming harang. Harang, oh. Yan na, nagsisimula na. Yan mga lalas, puntahan natin yung nakapil. Ang cute. Ayan. Mercy dan dikit po, ayan. Ang cute. Ang cute naman ng ano. Ang cute. Ang cute. Napaka-cute niya. Yan. Tumakbo. Ang cute.
Ayan, natapos na. Thank you. Done sa Premiere. Ayan. Done tayo sa kanyang Premiere. And then Sir JBC Vlog, hindi na ako nagbakas, pasukli na lang. Ayan. From Nelmar Channel. Lang naman po, ayan. JBC. Yan, dating ticket kay JBC. Mercy Channel. Ayan. Natin yung kapin. Yun, Mercy, dati naman akong dikit sa'yo. Panoorin ko na lang yung video mo. Yung Lolo Vlogger. Yung Ludo Vlogger, nagbibiro eh. Sana yung bahay mo? Ayan, Ludo. Black Ants. Dalawang node.
Yan. Cartoons pala to. Full support sa'yo. God bless. Ayun, maraming salamat naman dyan. Uludo. Ayan. Ingat ka lagi. Ayaw ko mag-alala. Full support sa'yo. God bless. Ayan. Thank you so much. Nangingitim na. Antok na nga ako. Alijan Mersay. Magalap shout out. I'm good, lalads. Ayan, Mad 707 nandyan pa din. Ano na kasi dito, 3:43, mag-aalas 4 na ng madaling araw. Ayan, Olodo. 2 minutes na to, idikit ko na to sa'yo. Hindi na ako magbabakas. Ayan. Alijan Mersay. Tapusin ko to, Olodo, ayan. 4 minutes lang naman to eh. The account. Nakano kasi yun. Naka-private. Ayan. Sige, ulo, ibigay na lang yung mo, yung FB mo, ako na lang mag-add sa'yo. Ano yung pangalan mo? Dali. Kahit kasi ibigay ko sa'yo yung account ko, hindi ka naman hindi mo yun kasi naka-private yun eh. Naka-private siya, loves. Ayan, 11 million endows. Magalap shout out. Ayan. Sige, i-solve ko yung pangalan mo.
I'm done Mars even. Ayan. Ayan Mars. Please support me, thanks. Okay. Drop your links, lalabs, alijan. Olodo Blanca. Sulat ko na lang, lalabs. Para di ko makalimutan. Ayan, nilista ko na lang. Alijan. Ayan. Pin kita, Alijan. Ayan, ulududan. Hi Chuye, may biglang shout out. I love you, host. I love you. Yeah. Ayan, Chuye, may nagbaba ng bahay. Ayan, I'll check your house, Alijan. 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 Love you for really? Suada. Chuye, dan dikit po. Ayan. Ayan, Olodo Vlogger, nagbaba ng bahay. Wala na naman yung music natin. So, Alijan, I will connect this one. Lodo Chingogam sa Hamida, ayan. Ayan, Alijan, I already connect. Alijan dan dikit, ayan. Alijan connect to Olodo Vlogger. Haba ng live mo, sis.
Bumalik si Madam. Eleven, 12, 1, 2, 3, 4. Magpa-5 hours na. Tapos yung puso ko connected na sa'yo. Sige, ulit tingnan natin yan. Diyan ka pa rin. Diyan ka pa rin. Dumami kasi yung tao, tingnan mo. Grabe ka, nakailang oras ka na. 5 hours na. 11, 12, 1, 2, 3, 4. 5 hours na, Madam Simer. Dumami kasi bigla eh. Pag madami pa naman, nakakaanong magpaalam. Tingnan mo yung eyebag ko, Madam. Dumadami. Grabe, uy, nagawa ko na lahat ko duty. Ayan, napipikit na nga yung mata ko. Papaalam na sana ako kanina eh, biglang dumami yung tao. Ayan, Cake Master, mag-love shout out. Nandyan si Cake Master. Mag-ayos lang ako, maya live din ako guys. Ayan, mamaya punta kayo kay Simer Vlog. Thanks. Ayan. Please cyber contact with me. Thanks. Ayan. Ayan, Simer. Simer, ayan. Madam, mag-connect ka daw kay Alijan. Ayan. Nagbaba siya ng bahay. Alijan, connect to Simer Vlog. Ayan, magla-live siya mamaya. Ayan. Ayan, direct, nag-shout. Hi post, dan thumbs up, dikit na yan. Direct P, ayan, nag-shout out. Nakita natin yan. Ayan, direct P, meron ka ng jacket, lalabs. I will check. I will check. You also connect with me, Alijan? I will check if I already connect. Yes, Alijan. I'm your old friend, ayan. I already connect my main channel. Sige lang po, ayan. Ayan, Derek, meron ka lang jacket. Ayan, Alijan Mersay, connect to direct.
Ayan, Cake Master, thank you for coming. Ayan. From Mad77. Nabawas na ako isang guhit. At least, madam, meron kang pinakain. Hindi ko pa na-check sa akin eh. Check ko yung sa akin. Nalubot na pala to. Akin hindi pa naman niya madam kinakainan. Ayan, direct done. From Choyeme. Ayan. Mad 7, done to you, pasukli po. Ayan. Nakakalimutan. Wala pa akong night boot eh. Saka akong mag-night boot pag may mga marami na akong member. Ayan, call thanks on my way. Ayan. Harang, life journey. Nagalag shout out. Ayan, life journey. Salamat sa paharang dyan ay. Sana si Cake Master, nagbaba siya ng bahay. Parang hindi nagbababa ng bahay si Cake Master. Tingnan nga natin. Sige lang po. Otot mo brown, tamsak, ayan. Nagising na yung tao. Otot mo brown, nagbaba ng bahay. I'm done direct, ayan. Direct. Ayan. Utot mo brown, done to you from Direct PG. Ayan. Ano naman music na to, paputol-putol eh. Utot mo brown, catchy. Tapos po direct. Utot niya brown eh. Direct Chingo Gam Hamamida. My friend, thank you so much. Ayan. Utot mo brown, nagbaba ng bahay. Utot mo brown, done. Ayan, utot mo. Pabalikan mo si Choyeme. Ayan. Direct. Sige, direct. Saan na yung bahay mo? Baba ka ng bahay. Chingole. Sorry, anyong. Sorry, anyong. Ayan, baba ka ng bahay, direct. Direct, baba ka ng bahay. Grabe man, sad ni Mad 7. Bango kaya. Nag-spray ng brown.
Ayan, direct PG. Nasaan na yung bahay mo? Ayan. Inaasar ka niya, utot mo brown. Utot mo brown. Ilan na lang to, lalabs? Oh, 5 na lang. Ayan mga lalabs, tikitan yung nakapin, 5 na lang. Ito. 5 na lang sa nakapin. Inaasar ka niya, utot mo brown. Ayan nakapin. Direct Ragid TV. Ayan, 5 na lang sa nakapin mga lalab. Road to 1K, ayan. 5 na lang sa nakapin. Baka naman. Ayan, 3 months, 1.8. Ali John, don't drop too much, then your banana will go. Oh my god. Drop your link only one time. Not like this. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Later on, your banana will go. Lolo will eat all. Eat all you can. Eat all you can. Ayan, Ragid. Hindi na ako magbakas. Ayan. Dikit. Dikit na, dikit. Nalubat na yung mobile ko. Charm, hi. Mag-love shout out, Charm. Ayan. Charm. How are you, Charm? Ayan, Charm. Meron ka ng jacket, Charm. Pwede ka nang magbaba ng bahay, Charm. Ayan. Salamat, host. Walang anuman po. Ayan. 7 minutes na. Ayan, dan sa nakapin. Ayan. Direct PG, pabalikan yung mga dumikit sa'yo. Utot mo brown nagbaba ng kanyang utot. Kunin ko lang yung charger mga lalabs. Malulubat na. Utot mo brown.
My gosh. Nandito pala yung charger ko. Lubat kasi. Tumutunog na. Ayan. Ayan, 17 million in the house. Mega love shout out. Ayan, Mad 7 nagba ng bahay. Ayan, Ragin. Watching ako uli. Tatlo na lang sa nakapin. Ayan. Palitan ko nga yung isa ng video. Ayan. Ragid. Kaya na natin ng 1,000. Pin palubat. Ayan. Ututan mo to nga red. Ayan na, Raged. Dikit ko to sa'yo, direct PG. Ayan. Direct PG. Yan, utot mo brown. Mad 7, pakibalik full pack. Parang utot mo brown. Utot mo brown. Ito na pala. Yan, 9 million in the house. Mega love shout out. Utot mo brown, thanks po. Ayan. Thanks daw, utot mo brown. Utot mo nga ba brown? Di ba wala namang kulay yung utot? Utot mo brown. Thanks, host. Ayan. Ayan, Bugs Borden. Nandyan pa rin si Bugs Borden. Ayan, 10 million in the house. Mega love shout out. Million in the house, mega love shout out. And Web House TV, mega love shout out. La loves, ayan. Web House TV, ayan. Ali dyan, Mersay, nagbaba ng bahay. Ilan na ba yung nakapin? Ayan, dalawa na lang. Dalawa na lang sa nakapin.
malulubat. Mga lalabs, dalawa na lang sa nakapin. Padikitan nyo nakapin mga lalabs. Road to 1K, ayan. Road to 1K na ang nakapin. Ano nga lang magdikit. Elmer's Vlog. Nagalab shoutout to Elmer's Vlog. Nagalab shoutout. Ayan. Umaya. Ayan, Elmer's Vlog, meron ka na pong jacket. Tawa tuloy ako. Ay, utot mo, brown. Ayan, 11 million in the house. May galab shout out. Ayan, Mad 7. Dan sa'yo si Wave House. Pabalikan na lang. Kumusta na yung nakapin? Padikitan yung nakapin mga lalabs. Ayan, 1K ka na, Ragged. Congratulations. Huwag ka munang tumambling. Baka masimplang ka. Huwag ka munang magsaya. Mga ilang araw ka pa yan, papa-graduatein ni Lolo. Ayan, 1K na si Derek. Ayan, Derek, salamat. From utot mo, brown. Utot mo, brown. Utot mo nga ba, brown? Utot mo, brown. Ayan. Ayan, nasa si Elmer's Vlog. Ayan, si Elmer's Vlog. Thumbs up, dikit sa nakapin. Ayan. Ayan, Derek PG. Pabalikan yung mga dumikit sa'yo, lalabs. Dan na sa'yo si si Elmer's Vlog. Kung ako settings ako sa yan. Huwag ka munang tumambling direct. Baka masimplang tumbling mo. 2 days ka pa maghintay kasi si Lolo. Kainin pa niya yan. Ayan, Wave House TV. Nagbaba ng bahay. Sinong susunod nating ipin? Utot mo, brown. Nasi utot mo, brown. Ayan, Derek P. TM, sukli, dan na po. Ayan, baba ka ng bahay yung utot mo, brown. Utot mo, brown. Utot mo, brown. Dikit ko pa to uli sa'yo, Derek P. PG. Ayan. Panoorin ko muna. Elmer's Vlog. Alam, malaki pala yung bahay ni Elmer's Vlog. 2 million. Ayan, Wave TV nagbaba ng bahay.
Web House TV, ayan na. Utot mo Brown, nasan na yung bahay mo? Utot mo Brown. Choyeme, Web House done. Malalaos, patamsakan naman si Bicolanang Oragon, pawats na rin ng 1 minute, ayan. Ayan o, utot mo Brown, dikit ko to uli sa'yo. Yung mobile ko kasi naka-charge, hindi ko mapakita. Morning ma'am, ayan. Alzaki nyo, nagalag shoutout lalag. Ayan Alzaki, good morning lalag. How are you? Wala si Utot mo Brown, wala na. Ayan. Elmer's Dan from Choyeme. Ikaw sunod dyan, Utot mo Brown. Pinatawag kita kanina, hindi ka kasi sumasagot. Utot mo Brown. Ayan, Ali dyan, Mersay Dan to you. Ayan. Mashallah, ayan. Magpuyat tayo ngayon at di-off ko naman bukas. Magpuyat. Ayan, Alzaki nyo, dan tuyo, ayan. Alzaki, pabalikan si Derek P. Alzaki. Ayan, traveling dito Lakwachera, may galag shout out. Good evening, good morning here, ayan. Ayan, 14 million in the house, may galab shout out, ayan. Ayan, Choy, may nagbaba ng bahay. Traveling dito, Lakwachera, nagbaba ng bahay. Salamat sa support dyan from Cake Master. Ayan. Choyeme Dan Toyo from Elmer's Vlog. Ayan. Choyeme, connect to Elmer's Vlog. Traveling dito Lakwachera Dan Toyo. Ayan. Yan, padikit naman sa nakapin, mga lalaw. Ayan, salamat sa support ni Cake Master. Hello Elmer's Vlog, drop your link from Alzaki nyo. Utot mo Brown, nagbaba ng bahay. Utot mo Brown. Ali dyan Mersay, ayan. Nagbaba ng bahay. Alzaki nyo Dan, ayan. Alzaki, connect to Elmer's Vlog.
Alzaki, please connect with me. Thanks. Alzaki, connect to Alijan Mersay. Ayan. Maraming salamat dyan sa pa-support ni Cake Master. Ayan. Webhouse TV. Ayan, nagbaba ng bahay. Webhouse TV. Joyeme, nagbaba ng bahay. Ayan. Welcome po, magandang host. Ayan. Alijan Dan. Ayan. Elmer's Vlog OTW from Alzaki. Ayan. Ang Choyemi, nagbaba ng bahay. Ayan, 5 million in the house. Biglang shout out. 6 million in the house. Biglang, I'm done, Bicolana. Alijan, I'm already connected with you. Long time ago, la loves. Ayan. I give you already 2 banana. Bicolana and host, same. Nawala yung music. Pag nawawala ang music, boring. Ayan, please Bicolana, connect with me, please. If I have gun, I will kill you, Alijan. I already connect with you, lalags. Alijan. My main channel already connected to you. Okay, I will Alijan. Utot, ayan, Dan Pulpak Elmer's Vlog from Utot Mo Brown. Utot Mo Brown. Ayan, Utot Mo Brown. Utot Mo Brown, tusok dikit. Kalimbang all sa'yo. From Elmer's Vlog. Eleven, 12, 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Ayan, Elmer's Vlog, nagbaba ng bahay. Ayan, 6 million in the house. May galab shout out. Elmer's Vlog done.
FW Reality Miglab shout out. Ayun, may jacket ka na, FW Reality, ayan. Kumusta ka na, FW Reality, ayan, pwede ka na magbaba ng bahay. Meron ka na pong jacket, ayan. May jacket ka na, lalabs, ayan. Ayan, Ali dyan, nagbaba ng bahay. May OFW, ayan. Salamat daw, sinulang ka naman lalang. Elmer's Vlog, nagbaba ng bahay, ayan. Ali dyan, nagbaba ng bahay. Alzaki, ayan, pakunik sa ay Alzaki. Ayan, FW Reality, nagbaba ng bahay. Silipin natin yan ay 806. Buy mo. Ayan, FW Reality. Nakuha din kita sipag at tiyaga, may dream car. Wow, sana all. Congrats, madam. Pangarap ko rin magka-car. Nawala yung ating music na naman. Salamat sa pasilip, host. Ayan. Tuwang-tuwa ka, madam. Saan yung car mo na sa Pinas? Toy car. Toy car ba, madam? Bibiro naman to si madam. Grabing saya mo, madam. Oh, yan ba yung mga car mo, ambot? Ito ba yun? Pang bata man yan eh. Toy car lang pala. May mga nag-congrats tuloy sa'yo. Congrats daw. Syuhada. Ang daming nag-congrats sa'yo eh. Kala ko totoo. Masisira pa yan ang bigat mo. Ayan. Ayan, Elmer's Vlog, nagbaba ng bahay. Yan, Iconic One Tuyuk Alzaki. Alzaki, ayan. Ayan, sobrang saya ni madam. Tinapos ko yung video mo, ayan. Tinapos ko ang video mo, lalabs. Ayan. Ayan, done.
dinikit ko na. Ayan, I'm done FW from Alijan. Ayan, FW Reality, hello from Alzaki Nur. Ayan, Admiral in the house, may love shout out. Utot mo brown, dan pulpak Alzaki nyo, ayan. Alzaki, connect to utot mo brown. Utot mo brown. Utot mo brown. Utot mo brown, ayan. Mami, terima kasih, ayan. You're welcome, lalabs, ayan. Sabi niya, thank you daw. Sa palagay ko lang. Thank you. Ayan, congrats daw host. Halata di pinanood ang video. Congrats host. Pinanood ko yung video, tinapos ko. Congrats. Madami kaya nag-congrats sa'yo. Ayan, otot mo ba nagbaba ng bahay? NFW Reality, nagbaba ng bahay. Yung nag-comments. Ano yun, mga nagmamadali. Ayan, ayan, ayan. Dan utot. See? Miss Alzaki said, dan utot. Utot. Dan utot. Alzaki said, dan utot. Ayan, utot. Pabalikan na lang si Alzaki, dan utot. Dan utot. Reality tusok dikit na sa'yo, ayan. From Elmer's Vlog. Utot mo brown, baka di mo pa ako dikitan, pakicheck, haha, kasi natin dikit ako sa'yo. Ayan, Kitty, good morning po, thumbs up, done, ayan. Mag shout out, Kitty, ayan. Kumusta ka na, Kitty, Kitty, ayan. Lovely Kitty, good morning po, thumbs up, done, maraming salamat sa po thumbs up. We have OTW Elmers and Alzaki. Nasaan na si Utot mo brown? Utot, dan sa'yo si Alzaki. Balikan na lang Utot. Utot mo brown.
Sana Rada, mega love shoutout. Sana Sara Rada, ayan. Sara Rada, mega love shoutout. Lala. Ayan, may jacket ka na, Sara Rada. You have now jacket. Sara Rada. Ayan, Sara Rada nagbaba ng bahay. Maraming salamat sa suporta dyan ni Cake Master. Pagpalain ka ng Panginoon. Ayan. Ayan, 14 million in the house. May love shout out. Ayan. Elmer's Vlog. Nagawa ng bahay. Hello, Mami Kitty. Ayan. Mami Kitty, connect to Alzaki. Alzaki is an Indonesian. From Indonesia. Ayan. Ayan, FW Reality, ayan. Nagbaba ng bahay. FW Reality, ayan. Alzaki New Dan po, ayan. From Kickmaster. Ayan, nagbaba na ng bahay si Kickmaster. Pwede natin siyang ipin. Pwede natin si Kickmaster, ayan. Ayan, Alzaki, I will kick you now, joke. Kick natin si Cake Master. Of Reality OTW from Cake Master. Ayan. Padikitan si Cake Master mga lalams. Ayan. Alzaki connect to Cake Master Lalabs. Sara Rada. Sara Rada. Sara Rada. Yan. Nawala na naman yung music. TW Cake Master 23. Ayan. Yan, padikitan naman yung nakapin mga lala. Padikitan si Cake Master. Ayan, FW Reality Dan po sa inyo. Salamat. Ang laki pala ng bahay ni Sara Rada. It's 4 million. Sara Rada. Ayan, Cake Master, dating dikit ako sa'yo. Salamat. Ay. From FW Reality. Ayan. Sara Rada TW po. Ayan. Sara Rada. Balik ako sa aking main channel. Sa'yo, Sara Rada. Dating dikit ako sa'yo.
And watching na lang ako. Tamsak. Tamsak dating dikit. FW reality. Salamat. Diyan pa pala si utot mo, Brown. Pabalikan na lang utot mo, Brown, si Alzaki. Sabi niya kanina, dan utot. Dan utot. Ayan, cake dan po from Sarah Rada. Dan utot. From Alzaki. Ayan. And then Miguel in the house. Miguel, shout out. And Cake Master Dan from Alzaki. Ayan, full watch. Sararada. Tamsak na lang, dating dikit. Sararada din po sa inyo. Salamat. Alzaki nagbaba ng bahay. Utot, OTW sa'yo. Utot. Ayan, OTW sa'yo. Si Cake Master, utot. Utot. Ayan, ito. OFW reality dyan. Pasukli from Sararada. Ayan. Utot. OTW sa'yo si Cake Master. Dikitan mo yan, utot, at madaming banana yan. Madaming banana sa Cake Master. Dikitan mo, utot. Ayan. Utot, utot. Utot mo, Brown. Pabalikan si Alzaki. Ayan. Ano ba yun yung comment? Ayan, Alzaki nagbaba ng bahay. Alzaki. Oh, si utot mo, Brown. Malit pala bahay nito. Ikaw ba to, utot? At kanina parang malaki yung bahay mo. Ngayon ko lang nakita to. Hindi ka nagko-comment dyan, utot. Ayan, Royal Official. Hello, host. Ayan, tamsak dan. Mag-love shoutout, Royal Official. Ayan. Kasi kanina, utot, tinatawag kita. Bakit ka nawala? Ayan, palitan natin si Cake Master. Palitan natin kay utot. Okay lang yan si Cake Master kasi malaki naman na yung bahay niyan. Ayan. Utot mo din dan sa'yo. Ayan, utot. Ipipin kita. Kawawa naman to si utot. Di man lang nag-shoutout na malit pala yung kanyang bahay. Ayan, utot. Ikaw ba to, utot? Yung pasang lolo? Bakit kanina parang malaki yung bahay mo? Utot. Ilan ba bahay mo? Utot. Ayan. Utot mo, Brown. Ayan, Alzaki. Utot. OFW ako. Vlogs, tamsak ko. Ayan. Galab shout out. Ayan, OFW ako. Ayan. Ayan, OFW ako. Meron ka ng jacket. Ayan, 4:48 UAE time. Nausa sa Pilipinas, 4:56.
Ayan, magna 9 na. 4, 5, 6, 7, 8. Magna 9 o'clock na sa Pilipinas ha. OTW cake from utot mo brown. Utot mo ulit dan. Ayan, utot mo brown. Idikit mo yung iyong main kay Cake Master. At sinasabi ko sa'yo, utot, makinig ka sa akin na maraming banana yan. Dikitan mo si Cake Master. Ayan. Host, palablab po. Please road to 1K po. Ayan. W ako vlogs. Sige, tingnan natin yan. W ako. Sakit ng anak ko likod. Ayan. Host, pa-support naman po. Ayan. So yung tumambling na ako dito. Host, baka po meron ka po dyan. Paayuda naman kunti. Road to 1K. Sana ba yung bahay mo? Ayan, dikitan nyo si Cake Master. Nasaan na si Cake Master? Ayan mga lalang. Hanapin nyo yung bahay ni Cake Master mga lalang. At siguradong maraming sukli. Ayan. Pag nagbaba siya ng bahay mga lalang, dikitan nyo. Utot mo din dan. Ayan. Baba ka ng bahay mo Cake Master. Ayan. Utot mo din dan. Ayan. Inaayudahan niya si utot mo brown. Marami yung banana. Ayan. Nasa na yung bahay mo FW ako. Ayan. May premier ka pala. Ala 98. Malapit ka na mag 1K. Ito sa bahay mo ako Ayan. Padikitan si sana si Wait lang, utot mo brown na. Baba mo na kita. Ayan, road to 1K. Si ayan. Igitamsak ko yung mo ha. Hindi ako nagbakas. Ayan, panoorin ko muna. FW. Ako. Ayan. Katas ng Hong Kong, mashallah. Katas ng Hong Kong pala to. Ang laki ng bahay mo, madam. Ayan. Nasa gitna kanya ng ng malamig na lugar. Ayan. Utot mo brown. Mamaya, babalik kita uli. Utot mo brown. Wait lang. Diyan ka lang. Ayan. Mga idol pa ayuda naman. Ayan. Wait lang. Ayan, Royal Official. Dikitan mo si Cake Master pag bumaba siya ng bahay. Sigurado maraming balik yan. Ayan, Kim TV. Ngalab shout out, Kim TV. Ayan. Alzaki. Bakit ko... sino ba yung na-subscribe ko mali ata? Utot mo dan uli, magandang host. Dikit uli. Ayan. Ano ako? Ayan. Utot mo brown. Diyan ka lang utot mo brown. At ikay inaayudahan ni Cake Master. Ayan. Napakaswerte mo. Ayan, utot mo brown. Ayan. Huwag kang umalis dyan. Utot mo brown. Papaluin kita dyan Jakitan natin yan. Isan na ba yun? Ako tapos na nakapin. Ayan, din ako nagbakas. OFW ako. Tingnan natin lang na ba yung bahay mo. Ayan, 1K ka na lalams, OFW. Huwag ka munang tumambling. Nagdagan mo pa yan, ayan. 1K ka na, OFW, ayan. Salamat Cake from utot. Ayan. Ayan. Dikit mo yung main channel mo utot kay
Cake Master. Utot mo Dan. Ayan, tingnan mo. Dami mong utot. Ayan, dami mong utot. Ayan, live. Ayan, FW, okay ka na. Ayan, pin naman natin si ano. Rowel, dyan ka lang, Rowel, ha. Ayan. FW, done. Ayan. Ayuda sa'yo si Cake Master. Ayan. Padikitan yan si Cake Master, mga lanabs, at maraming ayuda dyan. Ayan. Ayan, nagbaba ng bahay si Cake Master, mga lalabs. Ayan, dikitan. Dikitan si Cake Master, mga lalabs, at nag-aayuda. Yung gustong maayudahan, dikit nyo yung menu dyan. Ayan, Rowel, dikitan mo si Cake Master, lalabs. Kanina pa to si ano dito si live. Kanina pa si live. Ayan, pin muna natin si live. Kanina pa si live. Ayan, Rowel, baba ka ng bahay, Rowel. Ano yung bahay mo? Ayan, padikitan si Cake Master, mga utot mo uli, OFW, dan uli. Masya Allah. Ayan. Masya Allah. Ayan. Rowel official dan from Alzaki. Ayan. Rowel, pasok liyan si Alzaki, lalabs, dan sa'yo. Ayan. Tingnan natin yung bahay ni Rowel. Ayan, Alzaki, nagbaba ng bahay. Yan, padikitan si Cake Master, mga lalas. Padikitan din yung nakapin. Yan, padikitan naman si Life. Kanina pa si Life. Life done to you. Ayan. Life, Masya Allah. Tapusin ko lang yung aking harang. Yan, maraming ayuda. Dikitan si Cake Master, mga lalabs, at maraming ayuda dyan. Ayan. Masya Allah. Dikitan yung kanyang binabang bahay, Cake Master. Ayan. Sana yung kanyang bahay. Ipin natin ulit si Cake Master. Nasaan na ba si Rowel? Ayan. Ipin muna natin si Rowel. Ayan, connect. Tapos na ba kayo sa nakapin, mga lala? Ayan. Rowel official done po. Ayan. Nag-ayuda na sa'yo, Rowel, si Cake Master. Kumusta na yung bahay ni Utot mo, Brown? Ayan, nag-64 na siya. Ayan, beautiful orchid flower. Ayan. Dikit ko rin to sa'yo. Utot mo, Brown. Bago lang pala yung bahay mo, Utot mo, Brown. Kasi kakasimula mo pa lang. Kakasimula mo pa lang pala. And Alzaki nyo done po. Yan, from Cake Master. Ayan, Alzaki.
Dan sa'yo lalab. Cake Master. Ayan. Dikit ko to sa'yo. Ayan. $8 million in the house. Magalab shout out. Ayan. Ayan. Connect. Patot mo brown. 65 ka na. Patot mo brown. Thank you daw. Sabi niya. Terima kasih Paman Cake Master. Ayan, 66 ka na. Tayo kay Ruel. Batang. Ayan. Umiyak na bata sa ayan, terima kasih Paman Cake Master. Dikit sa'yo host, utot dan ulit. Ayan, Masya Allah. Daming ayuda ni Cake Master. Sana all. Ayan. Salamat naman talaga. Bawal dumikit ka na ba kay Cake Master? Yan, Ruel. May ano dyan, may tiyanak. May tiyanak dyan, Ruel, sa video mo. Ayan, Ruel official done. Ruel official done. Alhamdulillah, terima kasih Cake Master. Ay, palain ka daw ng Panginoon, Cake Master. Ayan. God bless you, Cake Master. Ayan. Ayan, may tiyanak ata dito, Ruel. Ay, yung video. May tiyanak. Ayan, thumbs up. Hindi ako nagbakas, Ruel. Ayan. Ayan, 5 million in the house. Salamat, Cake. From utot mo, brown. Ayan. Ayan, Ruel official. Still watching lalab. Alsaki nyo dan. Ayan. Alsaki dan sa'yo si Cake Master. Dan. Masya Allah. Kung pumasok si Cake Master, maraming ayuda. Ayan, Ruel. Ayan. May palablab si Ruel. Life done to you. Ayan, life. You still there? Life done to you from Cake Master. Ayan. Ang daming gadget ni Cake Master. Ayan, Masya Allah. Thank you, Cake Master. Si Muga, si Hot Dan, si Lalo. Amin. Ayan. Ayan, Kim TV, nagbaba ng bahay. Tulog na yung aking pusa. Sinasilip-silip ko.
Yan kay ay, Ruel, dikit ko to sa'yo Ruel, walang bakas, ayun na. Lumipad na. KMTV, tingnan mo yung bahay na KMTV. Ayan, 15 million in the house. Mega love shout out. Thank you so much from Cake Master. Ayan. Hanapin natin yung bahay ni Cake Master. Malaki naman yung bahay ni ano. Cake Master. Ayun yung bahay ni Cake Master. Utot mo brown uli. Ayan, utot mo brown. Maraming salamat talaga Cake Master. Ayan. Ang utot mo brown, dikit uli. Sara Rada, ayan. Yung shout out. Bait naman po ni Master. Thank you po. Mabait yan, utot mo brown, kaya dikitan mo yan. Ayan, Sara Rada, TW. Yan, maraming ayuda. Kapag malapit ng mamuni si Cake Master, puntahan natin mga lalabs. Malapit ng mamuni yan, kunting-kunti na lang. Ayan. Happy Star done. Happy Star. Mr. Joker, magalang shout out. Thumbs up po. Ayan, Mr. Joker. Meron ka ng jacket, Mr. Joker. Ayan. Baba ka ng bahay mo. Ayan, Royal Official done. Pasukli from Sara Rada. Puyatan tayo ngayon. Puyatan. Ayan, utot mo bro, nagbaba ng bahay. Ayan, Mr. Joker. Ayan, Alzaki Judan. Ayan, Alzaki. Another ayuda. Masya Allah. Ayan. Masya Allah. Masya Allah. Ayan. Sa lahat ng dumikit sa akin, nasuklian ko na kayo mga idol. Ayan, Sara Rada.
Ayan, Mr. Joker nagbaba ng bahay. Yan, dating dikit kay Mr. Joker. Dikitan mo yung nakapin, Mr. Joker. Dikitan mo sa Kickmaster at marami ang balik mo yan. Ayan. Dikitan yung nakapin. Ayan, salamat ng dumikit sa akin. Nasuklian ko na kayo mga idol. Alsakin nyo dan po. Ayan, from Sararada. Salamat utot mo, Brown. Salamat utot mo, Brown. Naantok na ako sa mga lalabs, hanggang 5:30 lang tayo ha. 30 minutes na lang. Inaantok na si host. Nalalasing na ako sa puyat. Ayan, ay bag. Ay bag pa more. Ay bag pa more. Salamat utot mo, Brown. Ayan, salamat daw. Utot mo, Brown. Ayan, ayan. Utot mo, Brown. Big love shout out. Nawala yung sound. Utot mo, Brown. Utot mo, Brown. Ayan, Kim TV. Big love shout out. Ayan. Kim TV is still there. Ayan, Sararada. Nagbaba ng bahay. "30 minutes na lang tayo mga lalabs ha." Inaantok na si Holmes. Ayan, Sararada nagbaba ng bahay. Silip na host, bukas ulit yung mata.
Ayan mga lalabs. Baka naman pwede na tayong matulog. May bag ko. Ayan mga lalabs. 6 million people there. Thank you so much. Utot mo, Bram. Hindi ko ngayon utot yung bahay na utot mo, Bram. Ayan, nag-69 na. Oh, Yuki, why you just now come? You're too late. Utot mo, Bram. Salamat ulit, cake. Ayan. Yuki, ayan. I will leave now. Because I already 5 hours from 11 until now. What time now is 5:14 in the morning. Here in UAE. Ayan. 5, 6, 7, 8. Ayan. Philippine time 9:14. Welcome po Utot. Ayan. Utot. Ayan si Utot. Di panay Utot. Ayan. Maraming salamat sa ating taga-ayuda na si Cake Master. Pagpalain ka ng Panginoon, Cake Master. Inshallah, ngayong ding week, mamonetize ka na. Ayan. Pagpalain ka ng Panginoon. Ayan. Sararada, thank you so much. Ayan. Yoki, thank you for coming. Ayan, thank you so much. Yoki, ayan. Ruel Official, maraming salamat sa'yo, lalabs. Ayan. Ayan, 10 million in the house. Thank you so much. I need to sleep na, okay? See you tomorrow, mga lalabs. Bye-bye. God bless us all. Cake Master, thank you so much. God bless you.